Okay, magandang gabi sa inyong lahat na aming taga-subaybay sa pamamagitan ng inyong telebisyon at mga computer. Alam ko na nasubaybayan ninyo palagi ang ating mga talakayan sa pamamagitan ng internet. At ngayong umaga o ngayong gabi, ating pag-aralan ang napakahalagang paksa sa Biblia. Sapagkat ngayong gabi, ating pag-aralan ang tatak ng hayop, ang kanyang larawan at ang kanyang numero na 666. Sa mga aming kaibigan na nagnanais malalaman ninyo ito ngayong gabi ating tutunghayan. At ito yung pinakamahabang talakayan na aking piniprepara sapagkat ayaw kong makaligtaan ang importanteng mga bagay. Pero bago tayo dadako sa ating pag-aaral ngayong gabi, tayo po muna yuyuko sa isang panalangin. Dakila naming Diyos, nalalaman, namin, nalalaman ninyo ang ano ang saklaw ng gawain na aming ginagawa. Nalalaman ninyo, Ama, ang mga tao na naghahanap ng katotohanan. Kasama na ang tagapanood namin ngayong araw na nanonood sa kanilang television. Aming ipinapanalangin, Ama, bawat isa sa kanila na inyo po silang ingatan, inyo po silang bigyan ng karunungan na kanilang makikilala kung sino ang hayop na ito na aming babanggitin ngayong gabi. Sin ano ang kaniyang larawan at ano ang kanyang numero na 666. Aming hinihiling ama ang inyong pangangasiwa, aming hinihiling ang inyong gabay sa pamamagitan ng inyong banal na espirito, na siya pong mangangasiwa sa aming pagtuturo upang maunawaan ito ng madla. Maraming salamat ama sa pagdinig ninyo sa aming dalangin. Pagpapalain kaming lahat, lalo na sa aming tagapakinig at nanonood sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Okay, dito tayo sa ating topic ngayon wala nang pinaka ang binabanggit ko kanina wala nang pinakamahalaga at pinakaimportanteng topic ang topic natin ngayon na ating pag-aralan ang title na ng ating topic ang marka ng hayop ang kanyang larawan at ang kanyang numero na 666 pero bago tayo dadako sa ating pinakapunto ng ating pag-aaral kailangan po muna natin yung pinaka uh, pauna na ating maunawaan ang tunay na larawan ng ating pag-aralan. No? Mayroon, mayroong isang author na nagsasabi, sabi niya dito sa kanyang sulat, ang pinakaganda daw ng gawin ng tao labanan ang kaaway, ang ating kaaway walang iba kung di si satanas, ay alamin o pag-aralan ang kanyang galaw kung ano ang kanyang ginagawa. Mayroong isa, isang, isang uh, ang utor na ito si Ellen G. White. Sabi niya, Ellen G. White, wala nang ibang kinatakutan si Satanas na kapag pag-aralan ng bayan ng Diyos ang kanyang galaw, siya po'y natatakot sapagkat ayaw niya na maihayag sa madla kung ano ang kanyang ginagawa. Ngunit ngayong gabi ating pag-aralan ang kanyang galaw sapagkat sa pamamagitan nito, mamalalaman natin kung ano na ang kanyang narating sa kanyang pandaraya. Ay, mayroong sulat din si Apostol Pablo sa atin itong mababasa sa ikalawang korinto. Ni Apostol Pablo sa 2.11, ito po yung sabi ni Apostol Pablo, upang kami wag malamangan ni Satanas sapagkat kami hindi hangal sa kanyang mga lalang. Ito yung kadahilanan na ating pag-aralan ito ngayong gabi. Sapagkat kung tayo ay nagnanais ng mga bayan ng Panginoon, tayo ay bayan ng Diyos, kailangan tayo ay magiging vigilant. Pangalawa, ating alamin o ating pag-aralan o ang kanyang mga galaw ngayong gabi upang tayo ay hindi madadaya. Higit sa lahat, uh, sabi ni Apostol Pablo, sapagkat kami hindi hangal sa kanyang mga lalang. Sa English, sabi doon ni Apostol sa sulat na For we are not ignorance of His device. At bilang bayan ng Diyos sa ating uh, presenting kapanahunan ngayon, sa ating henerasyon, dapat nating malalaman kung paano ang kaaway na natin gumagalaw. Paano siya umatake. Pero bago natin maunawaan yan, atin po munang pag-aralan, sino ba ang ginagamit ni Satanas sa huling kapanahunan? No? Ating pag-aralan ngayon, mayroon siyang three principal agent that Satan will employ in his last desperate bids, bid for world dominion. At ito yung describe kung mayroong trinity ang the Godhead, si Satanas gumagamit din ng Uh, Trinity, counterfeit Trinity. At ito yung tinatawag na Devil's Trinity of Evils. Na ito yung atin yung ito yung una ang Revelation 12 nagdalarawan ito sa dragon. Ang dragon walang iba kung di si Satanas. Ang pangalawang hayop, ito yung Trinity ni Satanas na kaniyang ginagamit sa kanyang pandaraya. At sa tatlong sa tatlong ginagamit niyang ahensya, sinamba ng bu si Satanas sa buong sanlibutan. Ang pangalawang hayop na kanyang ginagamit, ito yung the beast, ito yung simbu ang, sim ang dito, ang people rom. At ang pangatlong hayop na kanyang ginagamit, ito yung the lamb-like beast. Ito yung tinatawag ito sa Revelation 16.13 na the false prophet. At ito yung mga mga malalaking reliyon sa buong sanlibutan, mamamaya at abangan ninyo ating ipakilala ito sapagkat babanggitin namin ito ng malinaw, sino itong mga leader ng relihiyon na kanyang ginagamit. Ang ating pag-ating pag aralan ngayong gabi ay tungkol po ito sa mga hayop, pero hindi po ito literal na hayop ang ating pag-aralan. Kung di ito po mga malalaking relihiyon sa sanlibutan, influential ito ng mga relihiyon. Ngunit pagbabasahin ninyo ang prophetic symbol sa Biblia, binabanggit po sila ng mga hayop, no? At ating pag aral ano, ano yung trinity? Ating i-review -re yung kanyang trinity. Ang unang uh, trinity na nagdi-describe, walang iba kung di ang dragon. Ang dragon po, ito po, simbolo nito ay si Satan. At ang pangalawa, ito po yung hayop. Mamaya ating pag-aralan itong leopard-like beast. Na mababasa natin yan sa Revelation 13. At ang pangatlong hayop, ito yung lamb-like beast na ito yung binabanggit sa Biblia na kanyang Trinity of Devil uh, Spirit no? ito yung Trinity niya no? yung lamb-like beast pero pag titingnan ninyo ito yung sulat pa ni Apostol Pablo sa 2 Corinto 11.13 sapagkat ang mga ganong tao itong ginagamit ni Satanas ay mga bulaang apostol mga reliyon po ito ah, mga mandarayang, manggagawa na nagpakongwaring mga apostol ni Kristo. At hindi katakataka sapagkat si Satanas man ang anghel ng kaliwanagan. So itong, itong dalawang hayop na ating nakikita kanina, mga reliyon yan. Pero hindi kapakataka sapagkat si Satanas ginagamit din niya ang ganung estratehiya. No? pagtitingnan ninyo, maka Diyos, pero sa likod niyan, ginagamit siya ng dragon. No? Ating, bago natin talakayin kasi ang ating pag-aaral nakapokus tayo sa Apokalipsis 13. Yung buong chapter ating pag-aralan yan, mula unang versikulo, hindi na natin babaguhin ang arrangement ng mga versikulo. Ipapaliwanag ko na lang yan isa-isa at ano ang mga kahulugan, ano ang mga larawan yan sangayon sa interpretation ng Biblia at sa history. No? Pero bago tayo dadako dyan, atin po munang pag-aralan ang mga Bible symbolism. Sapagkat itong mga Bible symbols, mga prophecy symbols ay ito yung mga key, ito yung susi natin paano natin maunawaan ang mga simbolo sa Biblia. Pag ang Biblia magbabanggit ng tubig o dagat, ang kahulugan niyan ay mga tao. Pag ang Biblia magbabanggit ng hangin, atin na itong napag-aralan nung nakaraan, ay digmaan po yan. No? Kapag magbanggit po siya ng mga hayop, ay yun ay ang ano yan, nilalarawan yan mga kaharian. Mababasa po natin yan sa Daniel 7:17 at kung magbabanggit siya ng uh, sungay, walang iba po 'yan ay mga hari at mababasa natin 'yan sa Daniel 7:24. At isa dito sa ating kasamang pag aralan yung dragon, no? At itong dragon, ito po yung pangalan na nag-describe patungkol po kay Satanas. Ang dragon, ang uh, old serpent at saka devil, ito po yung tumutukoy sa dragon. No? At ito pa yung ito po yung dapat nating maunawaan sapagkat sa Biblia paulit-ulit itong binabanggit itong tatlong magkakaibang mga panahon na tinutukoy pero isa lang po ito ang kahulugan. For example, kapag mababasa ninyo itong Revelation 12 talatang 6, no? Ay 1200 at uh, hundred and 260 days ang ka ang ano po niyan, ay ang kahulugan po niyan ay sa year kung ating babasahin babasehan natin ang isikil. Ito po yung kapangyarihan na binibigay ng Diyos na si Satanas pinakilala ng Diyos na si Satanas gagalaw sa ganitong ano scope ng mga panahon. No? Ang pagbabasahin naman natin yung Revelation 12:14 at time at times and a half of at half of time. Ang ang panahon, ito po isang taon, ang mga panahon, dalawang taon. Ang half of time, ito po'y kalahating taon. O, at sa, ano naman, Revelation 13, verse 5, ay ito pong 40 and 2 months, 42 months, ay kapag ita times mo yan sa 30, sapagkat ang interpretasyon po sa lunar calendar, uh, kasapagkat ang ating Biblia sino, sa sa uh, salitang Hebreo ito, galing sa bansang Israel, ang kanila pong kalendaryo ay lunar kalendar ang kanilang ginagamit. Kaya nga kapag mayroong propesya sa Biblia, ang gagamitin natin para ma-interpret natin yung mga mga timeline sa Biblia, kailangan gagamitin natin ang, ang luna, lunar lunar sa halip na solar sa so, para maintindihan natin ang anong naaangkop kung paano natin ang katuparan sa prophecy. At itong tatlong magkakaibang talata kahit yung sa Daniel 7:25 yung a time a times and a half of time isang kapangyarihan lang yan ang tinutukoy. Pero itong tatlong tatlong hayop ito yung mga panahon na kanilang gagamitin paano sila gagamitin ng kaaway na kasangkapan niya upang ang dragon sambahin ng buong sanlibutan. No? Kaya nga a thousand and two hundred sixty days no? A time and a half of a times and half of time and itong 42 months, isa lang 'yan ang kahulugan at nag-umpisa yung kaniyang kapangyarihan mula 538 AD natatapos ito sa 1798. Mamamaya aming ito, ating tatalakayin sino ang kapangyarihan ito na nagkakaroon ng ganitong kapangyarihan, no? Uh, dito na tayo sa ating pag-aaral ngayon sa kapitulo ng 3 ng Apokalipsis. Umpisahan natin ang ating pag-aaral. Pero bago natin umpisahan, ito po yung tanong. No? Paano natin kilalanin ang hayop na ito? Kung mayroong tatlong hayop na tinatawag na Trinity, ito yung ahinsya na ginagamit ng kaaway. No? Paano natin siya kilalanin? Kapag ating babasahin yung versikulo 1 at sa 2 sa kapitulo 13 ng Apokalipsis, ito yung nakasulat sa versikulo uno. Then I saw a beast out of the sea. Saan siya nanggagaling? Sa dagat It had ten horns and seven heads. On each of its horn there was a crown and on each of its head there was a name that was insulting to God. Sa verse 2, And the beast which I saw was like unto a leopard, and his feet were like whereas as a pit of a bear and his mouth as a mouth of a lion, and the dragon give his power and his seat and his authority. Now, pag titignan natin tong hayop na ito, ano, ang, ang kanyang laraw, ang hayop na ito, lumalabas ito sa, nagmula siya sa dagat. At ang hayop na ito, mayroong sampung sungay at may pitong ulo. At ang mga sungay niya, mayroong corona. At ang kanyang ulo, bawat ulo mayroong nakasulat na pang-iinsulto sa Diyos. At ang hayop na ito katulad sa isang leopardo. Titingnan natin ang hayop, katulad siya sa isang leopardo at ang kanyang paa, ang paa niya ay bear at ang kanyang bibig katulad siya sa lion. Na pag titingnan natin, pito ang kanyang ulo at mayroon siyang sampung sungay. No ano bang kahulugan nitong hayop na ito? No, ating kilalanin ito. No, mapapansin niyo kapag ating i uulitin yung ating pag-aaral, aming tinuturo sa inyo yung Daniel 7, nang tinatalakay natin yung bakit maraming nangingilin ang linggo. No, ating natutunan itong apat na hayop no, nagkakaroon ng ng apat na hangin na gumagalaw doon sa dagat, lumabas itong apat na hayop. Nang lumabas itong hayop, unang lumabas doon sa tubig, yung layon na mayroong pakpak. Ang pangalawa, mayroong bear na may kagat na tatlong tadyang. At ang ikatlo, yung leopardo na mayroong apat na ulo at apat na pakpak. Din yung tiribli na hayop na mayroong sampung sungay. Napapansin ninyo, itong ating pinag-aralan na hayop, daladala niya itong katangian sa apat na hayop si Daniel 7. For example, ang kanyang katawan, ito po leopardo, ang kanyang larawan. O, napapansin ninyo, ang kanyang mga paa, ginamit niya dito ang paa ng uso. Ang, ang bibig naman niya, ginamit naman niya yung bibig, ay ang kanyang bibig ay bibig ng layon. At kahit yung ikaapat na hayop na mayroong sampung sungay, daladala niya. Ibig sabihin, binibitbit niya, daladala niya ang lahat ng katangian yung mga hayop sa Daniel 7. Ating titingnan dito ang background. Ano ba ang daladala niya? Ay, ang daladala ng hayop na ito yung kanilang religious practices. Now, for example, ang unang hayop doon si Daniel 7 ay yung leon, lion na hayop. Ano ba ang religious practices sa Babylonia sapagkat nalalaman natin itong apat na hayop ay ang, uh, ang leon na hayop. Ito po Babylonia ang uso ito po Medo Persia, tapos ang leopard ay Grisya at ang ikaapat na hayop ay Roma. Ito yung mga malalaking empire, Babylon Empire, Medo Persian Empire, Grecian Empire at saka Roman. Empire. Ito po yung hayop. Ano pa ang mga religious practices nila? Sa Babylonia, ito po yung religious practices niya na daladala -dala ng hayop na ito. No? Sa, sa Babylonia, napapansin ninyo sa, sa Daniel 3, si, Sinabacodonosar nagpatayo, nag-sit-up siya ng isang larawan at yung larawan doon na kanyang sinisit-up, pinapatayo. Nung natap, na, na, natapos yon ay nandoon lahat ng kapag patutunugin ang lahat ng mga trumpeta, lahat ng mga tao sa kanyang kaharian sasamba sila sa larawan. No? Napapansin niyo, ito yung kanilang religious practices. Iniintroduce ito sa empire ng Babylonia ang ganitong uring pagsamba na sila po'y sasamba sa larawan. Pangalawa ano naman itong Medo-Persia? No, sa kasaysayan ni Daniel, walang ibang kadahilanan kung bakit si Daniel ay itinapon doon sa yungib ng leon para ipapakain ng leon. Mayroong batas si Dari, Darius na hari na sino mang tao na sasamba sa kanyang Diyos at o sino mang tao ay walang sasamba sa kanyang Diyos maliban sa hari. Dito iniintroduce yung religious practices sa ikalawang hayop na sila po'y dapat sasamba sa hari sa loob ng isang buwan. Pero ito yung pagsamba sa tao o kahari na, na bilang kahalili sa Diyos. Now, ano naman itong pangatlong kaharian? Ito po yung Grecian Empire. At dito po iniintroduce po ang lahat na uri-uri, iba-ibang klaseng Diyos dito po, pinapraktis nila sa kanilang religious practices ang worship of images, different kinds of God. No? Mayroong Diyos sa karunungan, mayroong Diyos sa uh, paano mga lahat ng uring mga Diyos. Kaya nga, may mga Diyos na hindi nakikilala sa sabi ni Apostol Pablo. No, ano naman itong ikaapat na dala niya ang Roman ay ang kanilang inintroduce introduce ito yung worship of the sun. So, mapapansin ninyo, lahat ng mga katangian dito, daladala -dala ng hayop na ito. Sapagkat ang hayop na ito, ito po'y religious leader na nag isang malaking relihiyon po ito sa ating sanlibutan na siya po'y lumabas sa ikahapat na hayop na sa Roman Empire. No? Ating titingnan ngayon, no? Uh, ano naman ang simbolo sa kanyang sampung sungay? No, mayroon tayong special na talakay dito. Ihiwalay natin ang pag-aaral sa sampung sungay sapagkat medyo um, kailangan naming ipapaliwanag ito sapagkat gagamitin, mangyayari ito sa ating hinaharap sapagkat mayroong magkakaroon ng in time persecution na dapat, dapat ninyo itong maunawaan. Ating natutunan itong sampung, tat sungay, ito po ay sampung hari. Saan po natin yan mababasa sa Revelation 17.12. Ito po yung nakasulat. Ang sampung sungay na iyong nakita, ito po yung sampung hari. Na hindi pa nagsisitanggap ng kaharian. Datapwat magsisitanggap sila ng kapahamalaan, maghahari sa isang oras. Sa prophecy, yung one day, one year, pag sa prophecy, ang one, one day, 24 hours, Tapag ano mo yun sa one year, yung isang oras ay two weeks yan, ang equivalent magkakaroon lamang siya ng isang dalawang linggo na kapangyarihan kasama ang hayop. Pero binabanggit dito, hindi pa sila naghahari. Kaya nga, mayroon kaming topic dito na ibibigay sa inyo para inyo itong maunawaan. Ang mga ito ay may isang kaisipan. At ibibigay nila ang kanyang kapangyarihan, kapahamalaan sa hayop. So, lalabas itong mga haring ito, walang isang kadahilanan susuportaan nila ang hayop. Ito yung koalisyon uh, coalition obteng na isusuporta nila sa hayop na ito sa darating na panahon at makipagbaka sila makipagbaka ang mga ito laban sa kordero sila po'y makipagbaka laban kay Jesus Christ at sila'y dadaigin ng kordero sapagkat siya ay Panginoon ng mga Panginoon at hari ng mga hari at ang kasama niya at mga tinatawag na mga pili at mga tapat na nanaig din ha ito pong kailan ito mangyayari ito pong digmaang ito, ito po'y tinutukoy sa Revelation 16 na Armageddon War. Pero kailan ito mangyayari sa ika na salot? Kaya nga, dalawang linggo na lang yung kanilang panahon. Pag natin ito, kailan ito mangyayari na sila may pagdigma sa kordero, atin pong babasahin ang Revelation 16, verse 12 hanggang 16. Kapag ibubuhos na itong ika na salot, yung mangkok, ang, sa malaking ilog sa Euphrates, ay natuyo ang tubig na ito upang mahanda na daanan ng mga haring mula sa sikatan ng araw. So itong mga hari ito from the S. No? At mak nakita kong lumabas sa bibig ng dragon. O, no? mapapansin ninyo itong trinity. Sa bibig ng hayop at sa bibig ng bulaang propeta. Ang tatlong espiritong karumaldumal na gaya ng palaka. O, sapagkat sila'y mga espiritu ng demonyo na nagsisigawa ng mga tanda at pinaruruunan nila ang mga hari sa buong sanlibutan upang tipunin sa pagbabaka sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Mayroong babala dito sa kinsin, narito ako'y pamuparitong gaya ng magnanakaw. Mapalad siyang nagpupuyat na nag-iingat ng kanyang damit, baka siya lalakad na huban. At nakita niya nila ang kanyang Makikita niya ang kanyang kahiyan. At tinipon sila sa dako sa Hebreo na tinatawag na Armageddon. Itong Armageddon War, mangyayari yan kapag ibubuhos na yung ikaanim na salot. At aming ipapaliwanag yan sapagkat uh, malaking talakayan din yan. Gusto naming magiging detalye ang ating pag-aaral patungko sa hayop, yung Armageddon War, ating itatalakayan. At ngayon ating pag-aralan, sa verse 3, ating na nalalarawan, nakikita natin ang hayop na ito, Ngunit hindi pa namin pinapaliwanag kung sino ang hayop na ito. No, sa verse 3, sabi niya dito, isa sa kanyang mga ulo, no? One of the heads of the beast seemed to have been wounded, but the wound healed. The whole earth was amazed and palo the beast. Isa sa kanyang ulo, nagkakaroon ito ng sugat, ngunit ang sugat niya ay gumaling. Nang gumaling itong kanyang sugat, ang buong sanlibutan ay namangha at sumunod sa hayop. Sino itong kapangyarihan na tinutukoy dito? Kaibigan, walang kapang-ibang kapangyarihan ang tinutukoy dito kundi ang People of Rome. Ang Papa sa Roma walang ibang kapangyarihan dito ang tinutukoy. Kapag babasahin natin ang verse 2, sino ang nag nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan? And the dragon give him his power and his seat and the great authority. Ang hayop na ito, sino ang nagbigay ng kapangyarihan? Ang dragon. Walang iba po ang, ang headquarters ng dragon. Ang dragon, walang iba po si Satanas, ang pagan room. Ah, kaya nga, kung ating pag-aralan, saan nagmumula itong people room, galing yan sa pagan room. Pero pag natin ang kasaysayan, paano ba ang hayop na ito nasugatan at gumaling? Pero bagot natin atin yung pag-aralan, ano bang sinisimbuluhan Brother yon, mari kayong magtanong, ano bang sinisimbuluhan sa pitong ulo? No, napapansin ninyo kanina ang dragon, mayroon din siyang pitong ulo? At ang hayop na ito, pitong ulo? Ano ba ang ibig sabihin pag ang propesya, kapag ang Biblia magbanggit ng pito, ano ba ang ibig sabihin yan? Ang pito, mga kapatid, ito po yung, ano, yung completeness of time of his power. For example, kagaya ng dragon, mayroon siyang pitong ulo. Ang ibig sabihin, ang ang number 7 kasi sa ang ibig kasing sabihin ng number seven, it denotes of perfection. That is perfect number. Ay, pag 7, ibig sabihin buong kapangyarihan niya. Katulad ni Satanas, ang kapangyarihan ni Satanas, 7 sapagkat mula sa pasimula hanggang matapos ang kanyang revelation, yung kanyang pakipaglaban sa Diyos. No, itong kapangyarihan ito, no, ng nagkakaroon ito ng kapangyarihan, seven sana, ngunit nasugatan, oh, pero yung sugat niya gumaling bago nagpapatuloy ang kanyang kapangyarihan. So, anong, anong kahulugan nito sa kasaysayan? Kailan ba ito nagpasimula ang kanyang kapangyarihan? Ang ah, binabanggit na namin kung sino ang hayop na ito, ang hayop na ito, walang iba kung di, ang tinutukoy dito ang people supremacy o yung people room. No? Saan, paano natin pat, patunayan. No. Kailan ba nag ang kapangyarihan ng Santo Papa sa Roma? Ang Santo Papa sa Roma, sang ayon sa kasaysayan, ito 'yun, ito 'yung ating babasahin. The legally recognized supremacy of the Pope began in 538 AD when there went into effect of the of decree of Emperor Justinian making the Bishop of Rome head over all the churches and defender, uh, definer of doctrine and the corrector of heretics. No, sino ito si Justinian na emperor? Oh, uh, napapansin ninyo, ang, ang Roma, dati yun siya na pagan Rome. Pero paano ang Roma na well, hindi na siya nananatili sa pagan Rome, nagiging Christian Rome na siya? Nung si Constantine nagiging nagpa-convert siya into Christianity for the purpose of political power. Ang impluensya ng Christian Rome ay lumalaganap sa entire ng Pagan Rome. At hindi na nila pa natitigilan, unti-unting nawalan ang kanilang power sa pagiging Pagan Rome. At alam ninyo, ay ito si Justinian, isang emperor sa taong 538, kusa niyang sa sapagkat nawala na sila ng kapangyarihan. Wala ng impluensya ang kanilang pagkapigandrom. At kani, ang kanyang pagkapigandrom ay kusa po niya itong ibinibigay sa Bishop of Rome, yung Pope of Rome. At dito nagumpisa ang kapangyarihan ng Santo Papa at ginawa na si ang Bishop of Rome na nagiging head of all the churches, the pioneer of doctrine and corrector of heretics. At dito nagpasimula ang kapangyarihan ng Santo Papa sa Roma. Kailan natatapos ang kanyang kapangyarihan? At alam ninyo sa propesya, mayroon sa verse 3, ang kanyang kapangyarihan, it lasts until 42 Months. Bakit 42 months? Sapagkat ang kanyang kapangyarihan mayroong 1,260 years pagkatapos masugatan ang kanyang ulo. Paano ito nangyayari? No? Anong nangyayari sa 1798? Ating pag-aralan niyan. Sa kasaysayan, sa world history, bakit nasugatan ang kapangyarihan ng Papa sa kasaysayan sa 1798, si Napoleon Bonaparte, nag-declare siya ng independent sa Europe. At siya po'y hindi nagpailalim sa kapangyarihan ng kapapahan. At pinupromote niya yung kanyang atheism practice, yung goddess of reason, Instead na magpailalim sa kapangyarihan ng Papa. At isa sa kanyang ambisyon, gusto niyang unite ang Europe at gusto niyang siya ang magiging uh, imperyo ulit. Pero hindi ito nangyayari. At sa taong 1798, inutusan niya si General Berthier na papasok, uh, made his entrance into Rome, abolished the people government and established a secular one. Ito yung tala sa Encyclopedia Americana 1941 edition So, ito yung ano, si Pope Pius VI, dinakip po ito ni General Berthier at inaabulis na niya ang papal supremacy. Sa taon ito, sa 1798, namatay si Pope Pius VI at pagkatapos doon, wala nang papa sa Roma na nagiging kahalili. Sapagkat nung nagumpisa ang kapangyarihan ng Papa mula 538 nagiging persecuting church. Marami silang pinapatay ng mga Christian at according to the history ang kanilang na pinatay umaabot ng 550 million ka mga martyrs. At nung nag-declare ng uh, independence si Napoleon Bonaparte, naglas lang yung kanilang revolution ng 3 years and half at pagkatapos noon, ang America nag-declare ng freedom of religion. Ngayon, mapapansin niyo, kailan natatapos ang kapangyarihan ng kapapahan? Sa 17 98, natupad ang kasaysaya, natupad ang propesya ng kanyang kapangyarihan, it will last until 1,260 days or a year sa propesya. ngayon, ating pag-aralan na naman ngayon, kailan gumaling ang kapangyarihan ng kapapahan? Kung ito'y nasugatan sa 1798, sangayon sa propesya, paano ito gumaling? Now, kapag ating titingnan yung San Francisco Chronicles, ito yung kanilang uh, Uh, sikat na newspaper sa San Francisco. Ito yung tala, sulat, o oh, ito yung nakatala sa kanilang newspaper kung kailan uh sino ang nagbigay muli ng kapangyarihan sa kakapahan na magkakaroon uli ng uh, Bishop O'Brom na kilalanin sa buong mundo. Sabi dito, "The Roman question tonight was a thing of a past that the Vatican was at peace with Italy." at uh, the autograph to the memorable document healing the wound extreme cordiality both sides na no, mapapanseen niyo nakasulat yan sa San Francisco Chronicles February 11 1929 at noon sa sa newspaper na yan ang nagdeklara na magkakaroon uli ng papa sa Roma nagkakaroon ng treaty sa panahon ni Mussolini at dinideklara na ang Vatican magiging independent city. No? A city within a city. Binigyan siya ng kasundaluhan. Nagkakaroon ng sariling panggoberno ang nagdeklara si Mussolini at Gaspari. Kailan? Sa 1929. Walang iba pong kapangyarihan ang tumutukoy kung sino ang hayop na ito. Kung sino ang katuparan, walang iba kundi ang Papa sa Roma. Ngunit ating pag-aralan natin ngayon, ano ang kaya nga mula sa 1929 nagumpisa uli ang kaniyang kapangyarihan at mabilis ang kaniyang paglago. Sabi dito, according sa kanilang mga aklat, the papacy has gained worldwide influence, prestige and prominence. At sa 1962 hanggang 1965, ginawa na nila uli ang Second Vatican. To. Ito yung kaniyang ito yung kaniyang policy, no? At ang kaniyang policy ngayon for peace and prosperity lumalaganap na sa lahat ng mga institusyon kahit sa panggobyerno natin. ngayon ngayon, ating pag-aralan ngayong gabi, ano ang kasunod na nangyayari sa verse 4? Ito yung nakasulat. At sila'y nagsisamba sa dragon sapagkat ibinigay niya ang kanyang kapahamalaan sa hayop at nagsisamba sa hayop na nagsasabi sino ang kagaya ng hayop at sinong makapagbabaka sa kanya. No? Mapapansin ninyo, habang sinisimba nila itong kapangyarihan na ito, itong religious leader na ito, tinitingala sila ng buong mundo, pero habang ginagalang sila ng buong sanlibutan, sinasamba nila ang hayop, pagtitingnan ninyo ang tala sa Biblia, ito yung ginagamit ni Satanas paano sasambahin ang kaaway. No? Isang isang religious leader, isang relihiyon ito, pero kapag tayo sasamba sa leader ng relihiyong ito, ang talata ng Biblia, sila'y nagsisamba sa dragon sapagkat ibinigay niya ang kanyang kapahamalaan sa hayop. Nagsisamba sila sa hayop. Ang kanilang sinasamba ang hayop at habang ginagawa nila ito, sila po'y nagsisamba sa dragon. Titingnan natin ang ano, kaya nga everyone worship the dragon because he had given the authority to the beast. They worship the beast also seeing who is like unto the beast. So napapansin niyo, ah, habang ginagamit ito ng ng ni Satanas at dito napapasamba ni Satanas ang buong sanlibutan sa kanya. Mag-ingat tayo mga kapatid sapagkat ito yung ahinsya ni Satanas na ginagamit at kapag sambahin natin ang hayop na ito, sinasamba natin ang dragon. Dito tayo sa versikulo 5 hanggang 6 ating pag-aralan nito and there was given unto him a mouth speaking greetings and blasphemy and power was given unto him to continue forty-two months and he opened his mouth in blasphemy against God to blaspheme his name and his tabernacles tabernacle and there them that dwell in heaven ating titingnan ito ng maingat ang kapangyarihang ito sa binabanggit ito sa sa kapitulo ng city ng Daniel. For example, binigyan ko, nilagyan ko ng yelo ang kulay ng bawat salita na ginagamit ni Daniel. Sapagat ating pag-aralan ngayong gabi, ano ba itong, sino ba itong hayop? Paano mo mapapatunayan, Brother John, na ang hayop na ito ay ang Papa sa Roma? Huh? Paano ba tayo, paano ba namin patunayan na ang aming interpretasyon ay hindi magkakamali? Sabi niya dito, And there was given unto him a mouth speaking greetings. Ating gagamitin itong salita, yung amount speaking greetings. Mapapansin ninyo, pag pag-aralan ninyo yung ikaapat na hayop doon sa Daniel City, mayroon po siyang sampung sungay. Mapapansin ninyo, ang bababasa po natin ang talata sa Daniel 7.8. I consider the horn, sapagkat ang sungay, mayroon yung Roman Empire, mayroon siyang sampung sungay. Behold, there came up Among them, another little horn, before whom were three of the first horn plucked up by the roots, and behold, in this horn were eyes like an eyes of man, and a mouth speaking greetings. Now, napapansin ninyo, ang hayop na ito na lumalabas sa pagan Rome yung maliliit na sungay, atin itong napag-aralan sa ating pag-aaral nung nakaraan nating pag-aaral, walang iba po ito ang people supremacy. No? Kaya nga mapapansin ninyo yung yung Catholic Church of Rome, daladala niya yung pangalang Roma. Sapagkat ang iglesyang ito nang gagaling sa Roma, no? Catholic Church of Rome sapagkat siya po ay galing sa pagan Rome. Sapagkat galing po siya sa Roman Empire. No? Ah, uh, mapapansin niya dito kanina, no? A mouth speaking greetings. Ginagamit din 'yan doon sa maliit na sungay sa Revelation uh, sa Daniel 7, a mouth speaking greetings. Magkakaroon tayo ng review. Na no, mapapansin ninyo itong ikaapat na imperyo itong Roma, mayroon siyang sampung sungay. At kapag ating babasahin sa tala na ng Daniel, ang sampung sungay, mayroon pang isang sumibol sa huli sa sampung sungay at nung sumibol yung isang maliit na sungay, ay nabunot ang tatlong sungay. Ano pong ibig sabihin yan? Ang dating Roman Empire na divide po niyan into ten kingdoms. No? Pag titingnan ninyo yun sa kasaysayan na the, sa Western Europe, nagiging sampo sila. Pero nung sumibol yung people Rome, no? ang, ang sampung sungay sila po political power. Pero kakaiba itong maliliit na sungay sapagkat dalawa ang kanyang hawak, political, and religious power. Kaya nga, inang lumabas yung papal Rome, mayroong tatlo po dong kaharian yung mga Aryan religion sila. Ang Aryan religion kasi kakaiba sa religion ng, ng Catholic Church. Ang Aryan religion, hindi po sila naniniwala sa divinity of Jesus Christ. Hindi po sila naniniwala na si Jesus ay Diyos. Kaya nga, magkakaiba po yung paniniwala, kaya hindi po sila nagpailalim sa Papa. Ngunit ang Si Justinian, binigyan po siya, ang Papa sa Roma, binigyan ng kapangyarihan. Lulusobin yung tatlong mga Arians. At nabunot yung tatlong bansa na yon at nawawala sa existe. Nawala na sila sa mapa. At sumibol yung maliliit na sungay nagiging giging ikawalo at siya pong Vatican of Rome. Kaya nga, yung maliit na sungay, hindi po tayo nagkakamali na siya na yung people Rome na kung saan ito yung nagsisimbolo sa Vatican Rome. Kaya nga ang ating Vatican Rome, ito po'y a city within a city. Kasi ang isang bansa ng Italy, ngunit sa kalagitnaan ng Italy sa Roma, mayroon pang maliit na bansa. Ito yung religious and political power. At siya yung binabanggit dito na hayop. No, ito yung binabanggit sa hayop sa Revelation 13. Kaya nga ang hayop na ito, ito po'y isang religyosong grupo na ginagamit ng kaaway, na ginagamit ng dragon para madaya ni Satanas ang buong sanlibutan. Na pagtitingnan natin yung maliit na sungay sa 24, kaya nga akin binabanggit kanina, no? He shall be a different from the first one and he shall subdue three kings. Kaya nga sa kasaysayan ng ng people supremacy bago siya nagiging supremacy ay natalo muna niya ang tatlong aryan na sila po yung mga sungay. Kaya nga sa so 27, 725, ano bang gawain nitong maliit na sungay na nasimbuluhan ito ng Papa sa At ito yung kanyang ginagawa. Bakit he speak greetings against the Most High? Oh, uh, sabi niya dito, And he shall speak great words against the Most High, and shall wear out the of the, sense of the Most High, and think to change times and laws, and this shall be given unto his hand until a time, at times and the dividing of times. Ito yung pamamahala ng Roman na nagumpisa sa uh, sa papal supremacy mula 538 na tatapos ito sa 1798. Kaya nga isa lang itong kapangyarihan, yung maliit na sungay sa Daniel 7 at sa Revelation 13. Isang kapangyarihan lang yan ang tinutukoy. Pero walang iba yan, isang grupo ng relihiyon na ginagamit ng dragon. Mga ating titingnan itong hitting to think to change times and laws. Kasi itong kapangyarihang ito, binabanggit ko, itong kapangyarihang dalawa sa 7 ng Daniel at sa 3C ay walang iba po ang Papa sa Roma. Ano po yung ating nababasa kanina na he think to change times and laws. Nag-iisip siya na kanyang babaguhin ang mga panahon at ang kautusan. Pag ating titingnan yung mga libro nang mga Katoliko. Ito yung decretal de, -de translate is episcopal. No. Capital, ito yung sulat sa libro na ito, the pope has power to change times, to abrogate, abrogate laws and to dispense with all things even the precept of Christ. Kaya nga pagtitingnan niyo doon sa Daniel, siya po nagsasalita ng laban sa kataas-taasan. No? He will speak greetings against the musay. Bakit bakit na magsasalita siya ng laban sa kataas-taasan sapagkat siya po'y kapangyarihang nagmamalaki. Nak mayroon siyang kapangyarihan babaguhin ang panahon. No? Kaya niya'ng babaguhin ang kautusan kahit pa kautusan ni Kristo. At yan po'y isang kabulaanan sapagkat hindi po maaring mababago ang kapangyar ang kautusan ng Diyos pero siya po'y binabago po niya ang kautusan ng Panginoon. Kaya nga he speak great words against the Mosai, he think to change times and laws. Kaya nga may ano bang kautusan nag ano niya binabago? No, ating tatanungin si Jesus Christ sa Biblia, pwede kaya na babaguhin, mababago kaya ang utos ng Diyos? Totoo kaya na pwedeng palitan ang utos ng Diyos? Ano ang sinabi ni Jesus tungkol sa kanyang kautosan? Ito po yung sabi ni Jesus Christ. Atin po munang titingnan kung ano ba ang katotohanan na sinabi ng ating Panginoon. Sabi niya dito, huwag ninyong isipin kung maparito ako upang sirain ang kautosan. O ang mga propeta, kung marito ako hindi upang sirain kung di upang tuparin ang mga ito. Sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo, No? Hanggang mawala ang langit at lupa, ang isang tuldok, ang isang kudlit, hindi mawawala sa kautosan hanggang matupad ang lahat ng mga bagay. Saan po natin yan mababasa? Sa Matthew 5, 17, 18. Kahit isang kudlit, kahit isang tuldok, walang mawawala. Pero ang kapangyarihang ito, nag-isip siya na baguhin. Sabi niya, the Pope has power to abrogate laws to change times. Ano ba itong binabagong pagbabago sa panahon? Binabago po niya ang araw ng pagsamba na Sabado, binabago po niya sa linggo. At ito po yung kapangyarihan. Mamaya ating pag-aralan. May sulat pa dito. Kaya babaguhin, mababago ba ang kautusan ng Diyos? Ito po yung sabi ni Jesus Christ sa awit 18.9.34. Ang aking tipan ay hindi ko lalabagin. Ang tipan na binaba, tinutukoy dito yung sampung utos ay hindi ko lalabagin ni ang aking salita na lumalabas sa aking mga labi ay aking babaguhin. Ang Diyos mismo na sumulat sa utos niya, hindi niya, hindi siya nag, hindi niya binabago ang kautosan. Pero ang maliit na sungay, ang hayop sa Revelation 13, binabago niya ang kautosan ng Diyos at ang mga panahon. No, atin pang titingnan. No, sa Lucas 16, 17, ito yung sabi ng Panginoon na hindi pwedeng mababago ang kautosan ng Diyos. Ngunit lubhang magaan pang mawala ang langit at lupa kaysa mahulog ang isang kudlit sa kautusan. Gaano kahirap yan na madali pa palang mawala ang ating planeta kaysa isang kama, isang tuldok sa kautusan na alisin. Pero ang hayop na ito, binab siya po'y nag-iisip na baguhin ang mga panahon at kautusan. Sino po ito? Ang people, ang pope people supremacy sa Roma. Now, ating titingnan kailan ba nag-umpisa isa sa mga binabago sa kapangyarihan na ito. Sinasabi ko na kanina, binabago po niya ang araw ng Sabado sa ikaapat na utos ng Diyos, binabago po ito niya sa araw ng Linggo. Kung bakit ang ating relihiyon ngayon, araw ng ang maraming relihiyon ngayon nangingili ng Linggo? Alam niyo kung sinong responsable sa pagbabago? Walang iba di ang kapangyarihan na ito. No, saan bang tala sa kasaysayan? Kailan ba nag-umpisa na idiniklara ang linggo? No? At kung siguro bago ninyo ma maunawaan ang ating talakayan ngayon, panuorin muna ninyo yung topic namin. Bakit maraming nangingili ng ling linggo? Magandang talakayan din 'yon. Aming in-encourage kayo panuorin muna ninyo 'yon bago ninyo panuorin ang ating talakayan ngayon. Sapagkat dito ninyo maunawaan ang scope ng ating pag-aaral kung inyong panood mo na yung aming tinatalakay nung nagdaang mga panahon. No? Kailan ba nagumpisa ang pagdeklara sa linggo na bilang kapahingahan? No? Sa kasaysayan, mababasa po natin ito sa Catholic Tracts entitled The Seventh-day Adventist by Dr. L. Rambol. Ito yung kanyang sulat. In the year AD 321, The Roman Emperor Constantine decreed that the first day of the week, Sunday, Uh, was to be observed a civic day of rest from ordinary work and business that did not impose any obligation of religious observance upon Christians. Uh, uh, but in AD 336, the Catholic Church at the Council of Laodicea made the ecclesiastical law obliging the people to attend mass and to uh, abstain from silver, servile work on Sunday. No, napapansin niyo ang unang nagdeklara, walang iba sa Emperor Constantine na ang sab ang Sunday dinideklara niya observe na civic day of rest. Ginawa niya itong batas. Walang trabaho, walang business. Pero hindi ito binibigay niya batas na bilang religious observance. Pero ginawa itong religious observance araw ng pagsamba ang nagdeklara ang Katoliko sa kanilang sa 336 ang Catholic Church sa pamamagitan ng konsilyo ng Laodicea sa, nagbigay ng ecclesiastical law na mag sila ng mga misa on Sunday sapagkat ginagawa nila ito na opisyal na araw ng pagsamba. Sinong gumagawa? Ang Catholic Church. Ha? Ito pong mga kautusan, iniisip niyang babaguhin ang kautusan ng Diyos ang mga panahon at ang kautusan. Now, sabi niya dito, ito pong mga referensya na ating ginagamit. The church after changing the day of rest from the Jewish Sabbath to a seventh or seventh day of the week to the first day made the third commandments refer to Sunday as the day to be kept holy as the Lord's day. No, sila ang nag-umaako na ang iglesia daw pagkatapos binabago nila ang Sabado na ikapito papuntang linggo, ginawa nila ito na ikatatlo na sa kautusan sa sampung utos. No? Ha, pagkat, at dinideklara nila na ang Sunday ay ano na, to be kept as Lord's Day. Sila ang, ang simbahan po dito ang nagdeklara na ang linggo ginagawa na nilang Lord's Day at ikatatlo na sa kautosan. Bakit nagiging ikatatlo na? Sa original na sampung utos, ang sabat nasa ikaapat sana. Pero alam niyo kung anong mga kautosan na binabago, ang sampung utos binabago yan ng simbahang katuliko. Ang unang utos na huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos, ang pangalawa, huwag kang gagawa ng larawan o na ano, nasa langit sa lupa at ilalim ng lupa, ipinagbabawal ng Panginoon ang paggawa ng larawan inalis po yan nila sa kautusan ng Diyos. No? At ang ginawa nilang ikalawa, yung wag mong gagamitin ang pangalan ng Diyos ng walang kabuluhan, ginawa nila yung ikalawa. Ang sabat, ginawa nilang ikatatlo. At yung ikasampung utos na wag kang mag-iimbot, hinati yan nila sa dalawa o para mating makikita nila na ang sampung utos, sampo pa rin, intact. Pero mayroon ng pagbabago sapagkat dito natutupad yung binabago nila ang mga panahon at ang kautusan. Walang iba po sa kasaysayan na kapangyarihang simbahang kapangyarihan na nagbabago sa panahon at sa kautusan ng Diyos. Walang iba ang Papa sa Roma. At siya po yung binabanggit dito sa Biblia na siya po yung hayop na nagsasalita ng dakilang bagay laban sa kataas-taasan. Sapagkat kanya pong binabago ang kautusan ng Diyos. Ang original na kautusan ng Diyos sa pagsamba ay Sabado. Ngunit binago po niya sa linggo. Mayroon pong sulat sa Convert Catechism. No? At pagbabasahin ninyo yung Convert Catechism, uh, mayroon pong nagtanong kay kay uh, Peter, ito po yung sulat ni Peter German, 1948, page 50. Ito po yung tanong. Ito po yung ano, sa Convert Catechism, which is the Sabbath day? Ito yung sagot Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Sabi niya dito, ang sagot nila, because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Sino ang nagbabago? Ang Catholic Church, mula sa Sabado, binabago nila papuntang Linggo. At ang kapangyarihan ito, uh, uh, kapangyarihan ng simbahan. No? Sabi, mayroon pang ito yung ating babasahin pang apat na referensya. The authority of the church could therefore not be bound by the authority of the scripture because the church had changed the Sabbath to Sunday, not by the command of Christ, but by its own authority. No, napapansin ninyo yung, yung isa ditong kamang, ito yung kakilabot na ginagawa ng simbahan nito. Maliban na binabago niya ang kautosan, no, siya po'y hindi nagpailalim sa kapangyarihan sa otoridad ng Biblia. No? Sabi niya dito, the authority of the church could therefore not be bound by the authority of the scripture. Ano bang, di ba, maririnig siguro, siguro ninyo mga, na maraming mga pari nagsasalita that the church is above the Bible. Narinig na ninyo yan na kanilang sinasabi? Ang paniniwala ni Martin Luther, siya po'y nagprotesta sa kapapahan, sa sa Middle Ages, alam niyo kung anong kadahilanan ang stand ni Martin Luther, the Bible and Bible alone is the sole authority of the church. Kaya nga siya po yung nagprotesta sa kapangyarihang ito. Pero ang ang kapangyarihan ito ang kanyang sinasabi, ang ang kapangyarihan ng simbahan kailan man hindi magpailalim sa kapangyarihan ng Biblia. Sapagkat ang paniniwala po niya siya po ay mataas sa Biblia no? Not by the command of Christ, no? Not by the command of Christ, but by its own authority. No? Kaya nga, sinong, sinong nagbabago? Hindi utos ni Kristo, kundi sarili niyang kapangyarihan. No? Kaya nga, pagtitingnan ninyo dito, inaako nila sa Catholic Records sa September 1, 1923, ito po yung kanilang tala. Nang binabago na nila ang Sabado, papuntang linggo na araw ng pagsamba, ito po yung nakasulat sa Catholic records. No? Sunday is our mark of authority. Mag-ingat kayo niyan sapagkat ating itatalaka ito. Yung tatak ng hayop, yung marka ng hayop, walang iba kundi ito. Sunday is the mark of our authority. The church is above the Bible. And this transparency of Sabbath observance is proof to that, to that fact. No? Mababasa natin yan sa Catholic records. September 1, 1923. Huwag ninyong kalilimutan na kanilang inaamin na ang linggo ito po'y marka ng kanilang kapangyarihan. May ito pang, ito pang ating referensya na ginagamit. Mayroong sumulat kay Cardinal Gibbons. Ito po si J.F. Snyder. At ito po yung sulat na kanya po, nagtanong po siya kay Cardinal Gibbons. Sabi niya, Cardinal, Does the Roman Catholic Church claim that the act of changing the observant of Sabbath from the seventh day to the first day of the week as a mark of her ecclesiastical power? Kasi nakasulat sa Catholic record na ang Sunday is the mark of their authority. I-mark marka ba ito? Ito ang sagot ni ni Cardinal Gibbons kay Snyder, Snyder. Ito po yung tala sa pamamagitan ng kanyang Chancellor na si JF Thomas. Ito yung sagot. Of course, the Catholic Church claim that that change was her act. It could have been otherwise as none in those days would have dreamed of doing anything in matter of spiritual and ecclesiastical and religious without her. The, and the act is a mark of his ecclesiastical power and authority in religious matters. So maraming referensya ating napatunayan ngayong gabi na ang kanilang pagbabago mula sa linggo pa, uh, mula sa Sabado papuntang linggo, ito po yung patunay, ito po yung marka na sila po ay mayroong kapangyarihan, na? At dito tayo ngayon at ito po ay mayroong blasphemous power. No? Na? natin kanina, nagsas hindi lang siya speak uh, greetings against the Most High, nagsasalita din siya ng blasphemy. Ano po itong blasphemy? Ating pag-aralan nga, paano ba uh, makikilala ang isang tao kung siya ay nagsasalita ng blasphemy? Uh, Pagtitingnan natin sa uh, Lucas 5.21, mayroong mga, ito yung mga parisiyo, no? And the scribe and Pharisee, and the scribe and Pharisee began to reason, saying, Who is this who speak blasphemy, who can forgive sin but God alone. Diba? Napapansin niyo. Si Jesus kasi, tinutulig siya ng mga eskriba at parisiyo sapagkat pinapatawad niya ang nagkakasala. Katulad ni Mary Mag Maria Magdalena, pinapatawad na ang iyong kasalanan. Kaya nang pinapatawad ni Jesus Christ ang kasalanan ni Mary Magdalena, nagagalit ang mga eskriba at parisiyo. Bakit ba sila nagagalit? Sabi niya, sino ba ang taong ito na nagsasalita ng blasphemy? sapagkat siya tao nag, nagpapatawad ng kasalanan. No, napapansin ba ninyo, sino ba ngayong religious power? Isang relihiyon na ang mga tao lumalapit sa kanya, nagkumpisal sa kanilang kasalanan. Ang ating relihiyon, ang Christian religion natin ngayon sa buong sanlibutan, umaabot na ito ng 3,000 religion. Pero magbanggit kayo ng isang relihiyon nang na mga tao nagkumpisal sa kanilang kasalanan sapagkat ang relihiyon na ito nagkiklaim na sila po'y pwedeng magpapatawad ng kasalanan. Walang iba po ang Catholic Church of Rome. At ang kanila pong nangunguna, walang iba ang Pope of Rome. Na no, napapansin ninyo? Ang isang tao kapag siya magpapatawad ng kasalanan ng tao, ito po'y blasphemy. At ang kapangyarihang ito, walang iba kung di tumutukoy sa people Rome. No, oh, ito pa. Ito pang pa ating pag-aralan itong mga blasphemy na kanyang ginagawa. The Jews answered him saying, "For a good things we do not stone you, but for blasphemy because you being a man make yourself God." No? Hindi napapansin ninyo si Jesus Christ habang nandito siya sa lupa, ang mga Pariseo, mga Hudyo gusto siyang batuhin. Batuhin si Jesus. Bakit? Ah, bakit siya batuhin? sapagkat hindi sa kadahilanan sa mabuting bagay babatuhin ka namin. Kung di ikaw na tao, ginawa mo ang iyong sarili na Diyos. At sino ba ngayon ang religious leader ngayon sa ating sanlibutan na naghahayag sa kanyang sarili na katulad sa Diyos? No? Yung, alam niyo yung tatlong kuruna ni, ng Santo Papa sa Middle Ages, No, ang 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 corona nila ay tatlong compartment 'yun. No, at nakasulat sa kanyang corona ng Santo Papa, iba na ang corona ng kaniyang sinusuot ngayon. Pero yung the vicar, uh, the vicarius pilidi. Ano ba yung vicarius pilidi sa sulat ng corona niya? Ito yung ang kahulugan, vicar of the son of God here on earth. Siya po'y kahalili ng Diyos dito sa lupa. No? Kaya nga sila po ay nagpapatawad ng kasalanan at tinatawag po ang kanilang sarili na katulad sa Diyos. Kaya nga nagpapatawag po sila na Papa sa Roma. No? Kaya nga ito po yung kaya nga, ito yung sulat ni Pope Leo the 13. Ano sa anong sabi ni Pope Leo the 13? We hold upon this earth the place of God Almighty. No? Ay, ito yung tinatawag sa Biblia na blasphemy. Isang relig religious body religious system on earth na nagkiklaim na sila po'y kahalili sa Diyos na makapangyarihan dito sa lupa. Pwede maaari kaya na mayroong kahalili ang Diyos na makapangyarihan sa lupang ito? Hindi po yan mangyayari. Pero ang simbahang ito, nagkiklaim sila sa kanilang sarili na sila po'y kahalili ng Diyos na makapangyarihan dito sa lupa. No. Ano po ang sinasabi ng Panginoong Hesus tungkol dito? Ito po ang sabi ni Jesus Christ. Ito po ay patungkol sa religious ano, ang tinutukoy po ng ating Panginoon, ito po ay relihiyon. Pagbabanggitin po ninyo yung 23 verse 8 ng Mateo, sabi ni Jesus Christ, huwag ninyong tatawaging guru o rabay ang sinumang tao sapagkat iisa ang inyong rabay, ang anak ng tao. No? At sabi niya dito sa versikulo 9, and call no man your father upon the earth for one is your Father which is in heaven. Huwag ninyong tatawagin ang sino mang tao na ama, sapagkat iisa ang inyong ama na nasa langit. Sino bang relihiyon ngayon sa lupa na nagpatawag ng Father? Papa. Ang ibig sabihin ng Papa ay Ama. Sino ba ang nagpatawag niyan dito sa lupa ngayon? Walang iba kung di ang Papa sa Roma. Kahit nga ang kanyang mga pari ngayon, ang mga ubispo, anong tawag natin sa kanila? Papa. Pero pag titingnan ninyo ang Biblia, sa Matthew 23, no, wag huwag ninyong tatawagin ang sino mang tao dito sa lupa na Ama. Sapagkat ipinagbabawal yan ni Jesus Christ, sa sapagkat iisa lang ang ating Ama na nasa langit. Pero itong relihiyon na ito, nagsasalita po siya ng blasphemy against the Mosai. Ito pang katotohanan mga kaibigan. Ano? Isa pong ginagawa ng simbahang ito, marami po siyang ginagawang uh, uh, mediator. No? Pero pagbabasahin natin yung unang Timoteo 2.5, For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Mayroon lang daw, sa tao na nagkakasala, mayroon lang isang tagapamagitan. Sa Diyos at sa tao, walang iba kung di ang taong si Kristo. Pero ang simbahang ito, gin gumawa siya ng maraming tagapamagitan. At isa sa pinapangalanan nilang tagapamagitan ay yung tinatawag nilang Mediatrix. Ano itong Mediatrix? Isang babaeng tagapamagitan. Ginawa nila si Mary na tagapamagitan. Ginawa nila ang maraming mga santo. Kahit sa ating bansa, mayroon na dalawa na ngayon ang ginawa na santo. Ikalawa si Pedro Calungson. At pwede na ang mga tao manalangin kay Pedro Calungsod sapagkat si Pedro Calungsod pwede nang mamagitan. Pero pagbabasahin natin ang Biblia, mayroon lang tayong isang tagapamagitan sa Diyos at sa tao. At walang iba, pag mayroon lang isa, ang isang tagapamagitan, walang iba si Jesus Christ. Pero ang ginawa ng simbahan na ito, maraming ginawa siyang mga santo. At yung mga santo na ginagawa, ginagawa nilang tagapamagitan. At habang sinunod ng mga tao ang kanyang kapangyarihan, sinamba nila ang dragon. Sapagkat ang dragon ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihan. pang pagsunod na pag-aralan, itong religious power na ito, namamahala po siya sa loob ng 42 months. Ano po itong kahulugan nitong 42 months? Kailan po ito nag-umpisa ang 42 months? Ang 42 months, ita-times mo yan sa 30 kasi ang isang buwan, mayroong 30 days sa lunar calendar. Pag ita-times mo yun sa 30, umaabot po iyan siya ng 1,260 days. Pero bakit ito nagiging year? Sapagkat ang prinsipyo sa pag-interpret sa mga propesya o Bible symbolism, ang isang araw ay isang taon po yun ang pagbibilang. Kapag saan natin yan mababasa sa Ezekiel 4 versikulo size. Mababasa din natin sa Numbers 14.34. Ganun po yung mga prinsipyo. Paano natin maunawaan ang kapangyarihan ng hayop na ito? So ang kapangyarihan niya, maglalas lang ito sa 42 months. Pag ita times natin, magkakaroon lang siya ng 1,260 years. Kaya nga yung kanyang kapangyarihan, no? pag ita times natin yan, mula 538, yung 42 months niya natatapos yan sa 1798 kung saan nasugatan ang kanyang ulo nang dinakip siya ni General Vertier si Pope Pius VI at pagkatapos noon na abulis na ang power ng people supremacy ngunit ang hay ang hayop na ito na nasugatan ang kanyang ulo gumaling po yan sa 1929 sa treaty sa panahon ni Mussolini nagkakaroon ng treaty sa panahon ni Mussolini at pumipili uli ang simbahang ito ng Papa sa Roma. At lumalakas po ngayon ang kanyang kapangyarihan at nagiging world power na siya ngayon. No, napapansin ninyo, pero po ito yung hayop na binabanggit sa Revelation 13. No, kaya nga pag ating titingnan the legacy record, nagumpisa siya 538, natatapos po siya sa 1798. No, paano natatapos nung dinakip nagnang marcha si Berter, si General Berter papuntang Roma para dadakipin ang Papa at doon na abulis ang people government. No? Ito yung uh, tala na sa ano. Dito tayo sa versikulo city. No? Sa versikulo city, And it was given unto him to make war with the saint and to overcome them. Maliban nyo yung kanyang binabago yung kautusan ang araw ng pagsamba papuntang linggo at yung kautusan ng Diyos binabago niya ay makipagdigma pa siya sa mga banal ng kataas-taasan. At hindi lang siya makipagdigma, siya pa ay mananalo sa digmaan ng mga banal. No? Kaya nga, and it was given unto him to make war, the sent and to overcome them. The power was given him over all kindred, lahat ng lahi ng mga tao, lahat ng mga uh, tanks tongues and nation. No? ay siya ay namamahala. No, sino po itong mga banal? No, kay sa 7, ito kanon, and he shall wear out the scent of the mosaic. No? At kanyang papatayin ang mga banal ng kataas-taasan, kanyang lilipulin ang mga banal ng kataas-taasan. Sino itong mga banal ng kataas-taasan? Pag ating babasahin ang Biblia, yung kanyang nakipagdigma siya na natatalo niya yung mga banal, sino itong mga banal. Ating babasahin ang Biblia. Ang Biblia po ang ating pahintulutang magsasalita kung sino po ang mga banal na tinutukoy dito na kanyang didigmain. At narito ang pagtsatsaga ng mga banal. Sino itong mga banal? Nang mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at may pananampalataya kay Jesus. Dit ang ang kapangyarihang ito sila po ay makipagdigma doon sa mga banal. Ano ang kalag ano ang ang karakter ng mga banal, sila po'y tumutupad sa mga utos ng Diyos. Kaya nga, mula noong 538, nagkakaroon ng people supremacy at alam niyo yung people supremacy sa kasaysayan, tinatawag po ito ng the dark ages. Sa kasaysayan, ito po yung pina, tinatawag na madilim na kasaysayan. Bakit? Ang simbahan pumapatay ng maraming mga Kristiyan. At mula sa kapanahunan na ito, alam ninyo yung, yung kung bakit pumunta dito si Ferdinand Magellan sa ating bansa? Isa sa mga mission na kanyang daladala to Christianize Philippines. Sapagkat yung pagpunta ni Magellan dito sa ating Pilipinas ay inutusan po siya ng Papa sa Roma. Napapansin ninyo, ilang prile ang kasama ni Ferdinand Magellan. Walong mga pare. No, bawat barko may mga pari, dala-dala si Ferdinand Magellan. Kapag matatalo ang mga tao sa digmaan, bautismuhan ng mga Katoliko sapagkat sa pilitan ang kanilang reliyon. At dito pinapatay nila ang maraming mga Kristiyan. Mula sa Sabado papuntang Linggo, hindi po yan basta-basta nababago kaagad na ang mga Kristiyan sumunod sa kanilang kapangyarihan. Kaya yung mga banal na nananatili sa pangingilin sa araw ng Sabat, ito po ang kanilang pinapatay. Sa panahon ng gabi, ang kanilang ang mga Christian ginagawa nilang ilaw. Sinisindihan nila habang buhay. At yung sa panahon naman ng araw, ang mga tao pinapakain niya ng mga leon habang ang mga leon ay gutom. Ito yung paraan nila. Kaya nga, mayroon pa itong arena ng Rome, mayroon pa itong rimin ngayon. Sira na yan ngayon. Pero pag titingnan mayroon pa yung rimin. Dito ang mga, ang, ang kapangyarihan na yan, tinitingnan ng mga tao kung paano nila pinapatay ang mga krisyan. Ito po yung mga nakikita ninyo, yung mga buhay. Habang buhay pa, nakatali sa pusti, pinapana. At yung tinatali sa pusti, binabatak, hinahati ang katawan. No? Uh, tinitiis nila ang sakit. At alam niyo ang hawak ng mga mga pari dito, crucifix lang. I-renounce mo lang ang iyong pananampalataya na magkatuliko ka lang ay hindi ka na nila papatayin. Pero bakit ang mga taong ito, mas gusto pa nilang mamatay kaysa magpailalim sa kapangyarihan ng Papa. Sapagkat ang mga taong ito, sila po mga banal na tumupad sa utos ng Diyos. Ito po yung pinakamasakit na kamatayan, bubutasan nila yung tiyan at itatali sa ano hang iikutin ang kanyang bituka, nakapanood ang kanilang mga anak at asawa. Kung sabi nila magkatuliko na kami, bubuhayin ang kanilang pamilya at mahal sa buhay. No, Ganito po yung paraan kung paano nila pinuputulan. Sino pong sa likod ng mga patayan na yan? Mga pare, ang papa sa Roma. At alam ninyo yung alita ng mga Muslim at yung katul ang katoliko mula pa yan noon. At kung babasahin ninyo sa kasaysayan yung walong krusada, ang mga krusid, ito po yung walong bisis na paglusob ng katoliko sa lugar ng mga Muslim. Sapagkat dati ang pinakamatagal na digmaan ay digmaan ng relihiyon. Na mapapansin ninyo, ito po yung mga tala ng kasaysayan, pagpatay. At kung, kung gusto ninyong mapapatunayan kung paano ang aming sinasabi, babasahin lang ninyo yung sa, itatype lang ninyo sa inyong engkarta yung The Inquisition. Maunawaan ninyo kung paano nila pinapatay ang mga Christian. Ito po yung mga martyr. May mga pari na mga martyr. Ang hawak nila, crucifix lang. No, tanggapin mo lang ang pananampalatayang katoliko. Bubuhayin ka at hindi ka papatayin. Pero itong mga taong ito, mas gusto pa nilang susunugin sa apoy kaysa tanggapin ang kanilang reliyon sapagkat sila po ay mga taong tumutupad sa utos ng Diyos. At sa kasaysayan, ito po yung tala sa kasaysayan sa Pranta Bibliotica Volume 6, page 25 hanggang 29. At yung lilipulin niya ang mga banal ng kataas-taasan, sabi dito sa sulat ng isang historian, this is a picture of relentless persecution. It is conservatively estimated that during the Middle Ages, yung kapangyarihan ng kapapahan, 50 million martyrs were put to death by the people's swords. The Inquisition was both the creation and tool of people power for exterminating heretics ang lahat ng mga banal na tumutupad sa otos ng Diyos, tinatawag nilang heretics. Kaya nga, yung i-exterminate nila yung heretics, pinapatay nila. At ilan yung kanilang pinatay? 500 million. At binabanggit sa kasaysayan na relentless persecution. Walang tigil na pag-uusig, pagpatay sa mga banal. At ang dami nila, mas madami pa sa digmaan. No? Kaya, pero may mga pare na nakita nila yung sinsero na nag-aaral sa Biblia kagaya nila ni Jerome, ni Wycliffe, no? ni Martin Luther, sila po yung mga pare, mga clergy po ito sila. Pinag-aralan nila ang Biblia, natuklasan nila na hindi ganito ang pamamahala ni Kristo. Nang si Martin Luther bumibisita sa Roma, nakikita niya ang mga kasama niyang mga pare lumuhod mula sa labas ng basilika, papasok sa loob kung saan nakaupo ang Santo Papa at sila po'y humalik sa paan ng Santo Papa kinukumpara ni Martin Luther, nilalarawan niya kung paano si Jesus naglilingkod, si Jesus ang naguhugas ng mga paanang alagad, samantalang ang kapangyarihan na ito ay kakaibang kapangyarihan, lumuluhod, palakad, ang mga pari na kasama niya, hinalikan pa ang paa. Sabi ni Martin Luther, hindi ito ang larawan ng Diyos. Ngayon, sa, dito po siya nagprotesta. No? Dito naglumabas ang grupo ng mga protestant religion, yung mga Protestantism. Sila po yung nagprotesta sa kapapahan, no Ito hanggang eh, sila ni uh, mga kasamang mga pare, at pagkatapos sa kanilang pagprotesta, at uh, kasunod doon si Napoleon Bonaparte nag-declare ng independence, at hindi nagtagal yung declaration of independence niya, at ang kasunod na nag ng freedom of religion, ang Amerika. Napapansin ba ninyo yung Statue of Liberty? Papakita ko sa inyo itong Statue of Liberty. Alam din nyo kung ano ang kasaysayan nito? Nang nagdeklara ang Amerika ng freedom of religion according to their conscience. Sapagkat ang people supremacy walang freedom of religion. Kaya nga nang nagdeklara ang Amerika ng freedom of religion, ang England nagregalo sa Amerika ng Statue of Liberty. Bilang pasasalamat Hinahangaan nila ang ginagawa ng Amerika. Sapagkat ang England, sila yung nag sa 17th century ng King James Version sa Biblia. Sapagkat sila po'y nagsusuporta sa reformasyon sa panahon ng uh, re ano, reformasyon sa kapangyarihan ng kapapahan. Kaya nga, galing sa England ang Statue ng Liberty. pero no? Sila po'y nagpapasalamat sa Amerika. At mula ng dinideklaraan ng Amerika ang Freedom of Religion, Dumami ngayon lumabas ang relihiyon. Pero nakakalungkot ang araw na binago ng Santo Papa na Sabado papuntang Linggo, ito din ang tinatanggap ng relihiyong Protestantismo ngayon. No? Mapapansinin ninyo, ninyo dito, "And all that dwell, and all that dwell," sa bersikulo 8. "And all that dwell upon the earth shall worship him whose name are not written in the book of life." of the lamb's slain from the foundation of the world. Mapapansin ba ninyo itong talata? Bibigyan din ninyo itong talata. At lahat ng nananahan sa lupa sumamba sa kanya. At 'yung mga ang mga pangalan ng mga tao na sumamba sa kanya, 'yung pangalan na hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ako ay nagpapasalamat nung binabasa ko itong talata, bakit 'yung lahat ng nananahan sa lupa sumamba sa kanya? Ibig bang sabihin na ako ay kasama, ikaw kasama din na sumamba sa kanya? Nang tinitingnan ko ang kasunod na paliwanag ng Biblia, yung sumamba sa kanya, yung mga tao na hindi nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero. Ako'y nagpapasalamat na mayroong eksipsyon Nang na hindi lang sumamba sa hayop na ito, alam niyo kung sino lang ang hindi sumamba, yung, ang hindi sumamba sa hayop na ito, yung ang pangalan nila nakasulat sa aklat ng buhay. Ang sumamba sa hayop na ito, yung ang pangalan nila hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Paano sila sinamba? No? Sa araw ng pamamahinga, no? Sa araw ng pagsamba. Sabi niya dito sa 9 at sa kajis, ito po yung nakasulat, And if any man have an ear, let him here He that leadeth into captivity shall go into captivity. He that killeth with the swords must be killed with the swords. Here is the patient and the pit of the sin. Ito yung sabi ng ng anghel na nakipag-usap ka. No? Kung sino man yung may pakinig, kailangan makinig. Kaya nga ito yung aming binibigay sa inyo ngayon na mensahe. Bibigyan ninyo ito ng di pagpanahon panahon na inyong pakinggan sapagkat kailangan ninyo itong maunawaan. Kung hindi ninyo ito maunawaan, maaring kayo kasama na sumasamba sa hayop at lahat ng sumasamba sa hayop hindi nakasulat ang kanyang pangalan sa kaligtasan at wala siyang kaligtasan kapag ang Panginoon darating kaya nga sa Jesus he that leadeth to captivity sinong tinutukoy dito? si Pope Pius VI sapagkat siya yung hinuli ni General Berthier siya'll go into captivity sa taong niya namamatay siya pero dito din, binabanggit din ng Panginoon ang isang grupo, yung mga banal na pinapatay. He that kill it with the swords must be killed with the swords. Here is the patient of the patient and the faith of the saint. Ito yung pagtitiis ng mga banal, kailangan maranasan. At maraming mga banal na pinapatay yung kapangyarihan na ito. Now, ngayon dito tayo, na pag-aralan na natin yung unang hayop. Ang unang hayop, ito po ang Papa sa Roma mayroon ang ginagawa po, nagsasalita po siya ng dakilang mga bagay, binago niya ang kautos, ang sampung utos ng Diyos, binago niya ang Sabado, papuntang Linggo at yung pang mga bahagi sa mga utos na ito at sinasabi niya na ang Linggo ang kanyang kapangyarihan. No, ano ang kanyang kapangyarihan? Ang ang tanda ng hayop na ito, Linggo ang kanyang tatak ng kanyang kapangyarihan. Now, ngayon dito tayo sa ikalawang hayop sapagkat ang Trinity ni Satanas, tatlo ito. So, ang Trinity niya, ang dragon, ang hayop, at yung lamb-like beast. No, ano naman ang sinisimbuluhan nitong ikatatlong hayop? No? Ang, ang atin na napag-aralan itong hayop, ito yung people room, at ano naman itong lamb like beast? Ito yung false prophet. Ano itong false prophet? Ito yung Protestant religion ngayon. No? At ano ating pag-aralan itong ikalawang hayop? Dito tayo sa ikalawang hayop na ginagamit niya sa kanyang Trinity. At nakita ko ang ibang hayop na umahon sa lupa. At may dalawang sungay katulad ng isang kordero at siya ay nagsasalita gaya ng dragon. Oh, pag titingnan ninyo yung larawan ng hayop na ito, siya po'y lumalabas. Ang unang hayop, lumalabas po siya sa tubig. Bakit po ang, ang tubig, sinisimbo, ang tubig, nagsisimbolo po yun ng mga tao. Ang Papa sa Roma, tatlong, tatlong mga bansa ang natalo niya sa digmaan bago po siya umupo na supremacy o people power. Pero itong hayop na itong ikalawa, lumabas po siya Ibig sabihin, yung unang hayop, lumabas po siya sa populated area. Maraming mga tao ang nag tumutulong sa kanya na makaupo siya sa kanyang kapangyarihan. Pero itong pangalawang hayop, kakaiba ito. Nakita ko ang ibang hayop, pangalawang hayop ito. Umahon siya, lumabas siya mula sa lupa at yung hayop na ito mayroon dalawang sungay at ang hayop na ito katulad siya ng kordero. Ano ba itong kordero? Maliliit na tupa. Katulad siya ni Jesus Christ. Siya, pero nung nagsasalita siya, katulad siya ng dragon. Sino po ang sinusumbuluhan na ito? Ang sinisimbuluhan ng ikalawang hayop, mga kapatid, o mga kaibigan, walang iba po ang United State of America. Siya po ang sinisimbuluhan nito. Siya po, ito po yung kapangyarihan na nagdeklara ng freedom of religion. Ang sinisimbuluhan ng kanyang dalawang sungay, ay hiniwalay niya yung kapangyarihan sa simbahan at ang gobyerno. Yung estado at ang simbahan. No, nang hiniwalay niya, dinideklara niya yung freedom of religion according to their conscience. Ito yung simbolo sa dalawang sungay, sa dalawang kapangyarihan. Sapagkat sa panahon ng kapapahan, yun unite yun, sumibol ang Amerika, hindi sa pamamagitan ng digmaan, kung di sa kanyang impluensya na mayroong freedom. Katulad ng tupa, di ba si Jesus Christ siya din yung maliliit na tupa? Anong simbolo ng pamamahala ni Jesus Christ? Simbolo ng tupa sapagkat binigyan niya ang tao ng kalayaan. Pero itong kalayaan na bin, gin, ginagawa ng Amerika, hindi ito magtatagal. Sa huling kapanahonan ng kanyang pamamahala, magsasalita po siya ng kagaya ng dragon. No, paano ko ito ipapaliwanag? Ganito, No, ating nakikita itong dalawang hayop. Siya po ang pangalawang hayop, saan po siya lumabas? Doon sa lupa, siya po hindi galing sa tubig. Kasi hindi sa pamamagitan ng digmaan. Walang ibang kapangyarihan na lumabas nang natapos ang kapangyarihan ng Papa mula 1798, ang kapangyarihan na lumabas na nagumpisa sa maliit na impluensya, nagiging superpower, sa ating kapanahunan ngayon, walang iba kundi ang United States of America. No, napapansin ninyo, ang ang kanyang influencia ay ano na, lumalaganap na ngayon sa buong mundo at kahit ang UN kinikilala nila na hindi mapipigilan, na hindi nila mapipigilan na ang Amerika nagiging superpower. At ito yung kanyang larawan siya po'y katulad ng tupa. Pero ito po'y kakamamangha sapagkat siya sa huling kapanahonan ng kanyang pamamahala, siya po'y magsasalita ng kagaya ng dragon. Paano namin ito po'y sa Sapagkat ang kanyang kapangyarihan, gagamitin ito ng dragon sa kanyang uh, pag nanais na sambahin siya. No? Ito, yung, ito yung sa versikulo 12. At kanyang isinasagawa ang kapangyarihan ng Amerika, ito yung sulat, at kanyang isisagawa ang buong kapahamalaan ng unang hayop na kanya sa kanyang paningin. At pinasasamba ang lupa at ang nananahan dito sa unang hayop na gumalim ng sugat na ika mamatay. No, napapansin ninyo, anong ginagawa ng hayop na ito nung uh, pangalawang hayop, itong Amerika, anong ginagawa ba ito ng Amerika nang nagkakaroon siya ng kapangyarihan. Sa bersikulo 12, ito yung paliwanag ng Biblia, isinasagawa niya ang buong kapahamalaan ng unang hayop. Pag ating babasahin sa English, ito po yung nakasulat sa English, sa verse 12, and he exercised all the power of the first beast. No napapansin ba ninyo, itong itong hayop na ito Walang iba po dito ang sinisimbuluhan itong lamb-like beast. Walang iba po dito ang protestant religion sa ating kapanahonan. Pag na ninyo ang Amerika ngayon, sapagkat itong dalawang hayop, ang simbolo po dito, dalawang relihiyon po ito na gagamitin ni Satanas. Ang unang relihiyon ng kanyang ginagamit ay ang Catholic Church of Rome. Pero nang nasugatan po ang Catholic Church of Rome, ginagamit niya ang, ang Amerika. At ano bang relihiyon mayroon ang Amerika ngayon? Walang ibang pagtatanungin ninyo kung ano ang relihiyon ng Amerika, hindi po siya Katolik. Sapagkat siya po ang Protestant Church. Pero nang nakita ninyo ang ang nakasulat po sa Biblia kung ano ang larawan ng simbahang ito, isinasagawa niya ang buong kapahamalaan ng unang hayop. At sa kanyang paningin at pinasamba niya ang lupa at nananahan dito sa unang hayop. Ano ba itong He exercised all the power of the first beast. Ano ba itong kapangyarihan dito ating pag aralan ngayon at dito dapat nating uh, hindi tayo dito magmamadali sapagkat gusto kong maintindihan ninyo ano bang kapangyarihan ng unang hayop bakit nang sumibol itong ikalawang hayop sumamba pa rin ang buong lupa dahil dahil sa ikalawang hayop no? At ating nababasa na ang ikalawang hayop he exercised The power of the first beast. No, ginawa niya ang buong kapahamalaan ng unang hayop. Ating pag-aaralan ngayong gabi. Ano ba ang kapahamalaan? What is the power and authority of the first beast? Ano ba ang kanyang power? Isa-isahin natin ngayon ang ang kapangyarihan nitong papa. Sabi niya dito, the pope has power to change times, to abrogate laws and to dispense with all things even the precept of Christ ang kanyang kapangyarihan ay babaguhin niya ang utos ng Diyos. Anong utos ng Diyos na kanyang binabago? The church after changing the day of rest from Jewish Sabbath to the first day of the week made the third the commandments refer to Sunday as day to be kept holy. Yeah. Pag ating babasahin, oh, ito yung kanyang kapangyarihan, mga kaibigan, ito yung tatak ng hayop na dapat nating maintindihan nang binabago niya yung batas ng Diyos, binang binabago niya yung panahon at yung batas ng Diyos, ito yung nagiging tatak niya. No? Sunday is our mark of authority. Ang linggo ito yung tatak ng kanyang kapangyarihan. The church is above the Bible and this transference of Sabbath observance proof to that fact. So itong tatak ng hayop na sa Sunday, napapansin ninyo, ang tatak ng Diyos ay Sabat at itong tatak ng hayop ay Sunday, ito yung dalawang kapangyarihan ngayon na nagbanggaan. At habang itong dalawang kapangyarihan umiiral ngayon, napapansin ninyo, ang Protestant Church ngayon, anong araw ang pagsamba na ginagamit nila? Lahat ng Protestant world ngayon, Protestant religion, walang ibang araw ang kanilang ginagamit ng araw ng pagsamba kung di araw ng linggo. At ito yung nakasulat sa Biblia kung paano natutupad ang sulat na ito na and itong pangalawang hayop, he exercise all the power of the first beast. Paano niya ini-exercise? Ano yung araw na binabago ng unang hayop ito pa rin ang araw na kanyang pinapatuloy ngayon at itong itong araw na kanilang pagsamba ngayon ito yung tatak ng hayop kaya papansinin ninyo lahat ng mga nananahan sa lupa saan sila sumamba no at pinapasamba niya ang lupa at ang nananahan dito sa unang hayop no mapapansin ninyo ang ang hayop nating na pinag-aralan ang buong sanlibutan sumamba sa hayop. Sa anong kadahilanan nung nang binago niya ang utos ng Diyos sa linggo, ang lahat ng relihiyon ngayon ang kanilang aral ay ang araw ng pagsamba ngayon ay araw ng linggo. Ating pinag-aralan ngayon mga kaibigan ang chapter 13 ng Apokalipsis. Pero kapag ating babasahin ang chapter 14, dito po mayroong isang warning mayroong warning dito, mayroong babala. Ano po itong babalang nakasulat dito? Ito sabi niya, the warning against worshiping the beast and the most urgent giving in the book of Revelation. Mayroong babala sa chapter na ito sapagkat sino mang sumasamba sa hayop ay matatanggap niya ang parusa ng Panginoon. Ating pag-aralan nito yung babala ng Panginoon. And I saw another angel. "...fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel, to preach them that dwell on the earth. And to every nation, kindred, tongue, and people, sing with a loud voice, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment is come. And worship Him that made heaven and earth, and sea, and the fountain of waters." and sa ang pangalawang angel and there followed another angel seeing Babylon is fallen fallen the great city because she made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication at dito sa ikatatlong angel ito yung mga pabalita ng tatlong anghel and then the third angel followed them seeing with a loud voice if anyone worship the beast and his image and receive his mark on their forehead or on his hand, he shall himself shall also drink of the wine of the wrath of God. No, mapapansin ninyo, dalawang kapangyarihan ang, ang tinutukoy dito. Sabi ng unang anghel, matakot kayo sa Diyos at magbigay kalwalhatian sa Kanya sapagkat dumating na ang araw ng kaniyang paghatol. Yung unang, unang message, ang unang pabalita, dumating na ang araw ng paghatol. At ito yung balita ng unang anghel. Magsisamba kayo sa Diyos na gumawa ng langit at lupa. Ito yung pabalita sa unang anghel. Ano naman yung ikatatlong anghel ang pabalita niya? If anyone worship the beast and his image, ang sino mang tao na sasamba sa kayop at sa kanyang larawan, anong mangyayari sa kanya? At tatanggap sa kanyang tatak, sa kanyang noo at sa kaniyang kamay, ay matatanggap ni iinom siya ng alak ng kagalitan ng Diyos. Anong ibig kong sabihin sila po, ito pong mga tao ang hindi maliligtas? Napapansin ba ninyo mga kaibigan, ang dalawang kapangyarihan na ito, hindi, binab, hindi ang isyo dito kung anong relihiyon ka ang, ang tinutukoy sa mensaheng ito. Kung di, ang isyo dito, kung sino ang iyong sinasamba. Bakit ang issue dito sa babala ng tatlong anghel, sino ang iyong sinasamba? Ang unang balita, sambahin ninyo ang gumawa sa langit at lupa. Ang pangalawa, uh, kung sino mang tao tatanggap sa hayop at sa kanyang tatak, sa kanyang noo at sa kanyang kamay, matatanggap niya ang parusa ng Panginoon. Sapagkat dito, dalawa po dito mga kaibigan, ang labanan. Worship contrasted. Ang ibig sabihin, ay, dito po ang pagsambang nagkakalaban. Ang unang pagsamba, matakot kayo sa Diyos, uh, masasambahin ninyo ang Diyos na gumawa sa langit at lupa. Ito po yun, ang pagsamba po dito ay sabat. No? At dito sa, sa chapter 14.9, ito po yun ang, ano, And the third angel followed sing with a loud voice, If any man worship the beast and his image, receive the mark in their forehead and his hand, the same shall drink the wrath of God. No, mapapansin ninyo, itong una, ito yung tatak ng, ito yung sambahin ang Diyos na manlalalang ng gumawa ng langit at lupa at ito namang isa, pagsamba sa hayop. No, dalawa itong pagpipilian, ito yung sinisigaw ng anghel at mayroon pong warning dito. No, ngayon ating pag-aralan natin, ito po yung, ang dalawang ito, ito po yung between true worship at saka yung false worship. Kaya nga itong worship na ito, kulayed, no? Nagkabanggaan sila, ito po dalawang magkakalaban. At ano alam po ninyo itong anong worship ditong nagkakalaban between the day of worship, yung Sabat and Sunday. Ang tatak ng hayop Sunday, ang tatak ng Diyos ito po'y Sabat. No, paano natin patuna ano? Kaya nga, ang ang larawang ito sa Revelation present two groups. Ang unang grupo ang pagsamba sa Creator at ang pangalawang grupo pagsamba sa hayop. No? Hindi po mga reliyon ang binabanggit dito kung di ang pinaka-issue dito ang araw ng pagsamba. Now, ngayon nga gabi ating pag-aralan, what is the basis of all true worship? Kapag tayo sa samba sa Diyos, ano bang mga kadahilanan kung bakit natin siya sinasamba? Ang sulat ng Biblia, pag ating babasahin yung Revelation 14, 4 verse 11, You are worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. For you created, for you created all things, and by your will the excess and were created. Sabi niya, karapat dapat ka o Panginoon na tatanggap ng kaluwalhatian ka, an honor and power, kapangyarihan for thou created all things. Ang kadahilanan kung bakit natin sasambahin ang Diyos sapagkat siya'y gumawa sa lahat ng mga bagay. At ito po ang dahilan kung bakit natin siya sinasamba sapagkat siya po ang gumawa sa lahat na bagay. ngayon, sabi niya dito, no? at itong tatak ng kanyang pagkamanlalalang, makikita po natin yan sa araw ng Sabat. Pag ating titingnan dito sa Ezekiel 20 verse 12, Moreover, I also give them my Sabat to be a sign between them and me that they might know that I am the Lord who sanctify them. No, dahil dito binibigay ko din naman sa kanila ang aking mga sabat. Kaninong sabat 'yan? Sabat ito ng Diyos. Ibinigay niya ito sa tao that they might know to be a sign between me and them. Ang sabat ito po tanda sa Diyos at sa kanyang bayan. No, nang nang tiningnan ko ito sa hindi ko lang nalagay ngayon sa sa ating screen. Pero pagsubukan ninyong titingnan sa original na Hebrew yung word na sign, kasi nung binigay ng Diyos ang kanyang sabat, to be a sign between them and me. So, ibig tanda sa pagitan ng Diyos at sa kanyang bayan, nang binigay niya yung sabat. Nang tiningnan ko yun sa Hebrew, ang Hebrew oath. No? Ang oath doon, to, ang, pwede siyang ang nangangahulugan yung oath na ay tatak o marka. O, mark or sign. No? Ay emblems o symbol of uh, sign and mark, no? Kaya nga pag sabihin niyo ang sabat, ito po napapaloob po dito ang marka ng Diyos. No? Pag dito po ang Sunday, ito po yung marka ng hayop. No, napapansin niyo ang dalawang araw ng pagsamba ito po yung magkatunggali ngayon sa kasalukuyan sapagkat kung saan dito ang sinasamba mo ito po yung napapaloob kung sino ang ating sinasamba no, for example ating ating pag-aralan sa Ezekiel, ating nang nababasa, ito, a sign of God, ito po yung isa, the mark of the beast. No? Nakikita natin yung, sa Ezekiel 20, ang tanda ng Diyos, anong tanda ng Diyos? Sabbath. Moreover, I give them my Sabbath to be a sign between them and me. Isang tanda sa kalagitnaan ng Diyos at ng kanyang bayan ang araw ng Sabbath. Pagtitingnan ninyo yung sahayop, ano naman ang tatak ng hayop? Ano naman ang tanda ng hayop? Sunday is the mark of our authority. The church is above the Bible. The transparency is proof to that fact. Inaamin nila sa kanilang Catholic records, no so September 1, 1923, inaamin nila na ang linggo ay tatak ng ating ng aming kapangyarihan. Napapansin pa ninyo mga kaibigan na ang Revelation 13, may kinilaman ito sa tatak ng hayop na ilalagay sa inyong noo at sa inyong kamay? Napapansin ba ninyo yan? Maraming nag-iisip na yan ay, ay is computer chip na ilalagay sa kamay at sa noo pero hindi po yung totoong paliwanag sapagkat ang totoo pong paliwanag niyan ay ito yung ating tinatalakay ngayon na kung ano yung tatak ng Diyos ang ang kabaliktaran, yun po ay tatak ng hayop. Yung no, ating pagpag-aralan sa Biblia, ano ba itong tatak o silyo ng Diyos? Sapagkat ang silyo ng Diyos, ito po ay kontras po dito, ang silyo ng hayop. No? Kaya nga atin itong pag-aralan ngayong gabi. No? Has God left a sign of His creative authority? Nag-iwan ba siya ng tanda na siya po manlalalang? Atin itong pag-aralan. No? Pag natin yung ikaapat na utos sa batas ng Diyos, ating pag-aralan po mga kaibigan yung kanyang sabat. No, ating pag-aralan, ang sabat ba ito ba'y tatak ng Diyos? sabi no? sabihin mo, binanggit mo kanina, Brother Jun, na ang sabat ito po'y tatak ng Diyos at ang linggo ay tatak ng hayop. Mapapatunayan mo ba ngayon sa Biblia, sa sampung utos, na ang sabat ito po'y tatak ng Diyos? Mapapatunayan ko ito ngayong gabi. No, ang utos ng Diyos, ito po'y yung utos niya sa ikaapat na utos. Ano pong utos niya? Uh, mababasa po natin ito sa Exodo 20 mula 8 hanggang 11. At aming patutunayan na ang Sabat ito po tatak ng Diyos. Now, remember the Sabbath day to keep it holy. Six days thou siya labor and do all thy works, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. Ating Tagalogin ito, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ingatan itong banal. Anim na araw gagawin ang lahat na gawain, ngunit ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa 11, oh, sapagkat sa anim na araw ginawa ng Diyos ang langit at lupa, ang dagat at lahat na naroroon, nagpahinga sa ikapitong araw, ano pa't pinagpala ang araw ng sabat at pinakabanal. Ito po yung nakasulat sa sa Biblia. Napapansin ninyo, at saan ba dito uh, pag babasahin niyo, atin bang mababasa sa Biblia na ang ta ang utos ng Diyos, ito po ay kanyang marka o tatak ng Diyos. Pagbabasahin po natin mga kaibigan itong ah Isaiah 8:16 ito po yung nakasulat, "Bend up the testimony, seal the law among my disciple." Ano po yung silyo ng Diyos? Sabi niya, tatakan mo ang oh patutoo uh, ang uh, seal the law among my disciple. No? Itatak mo ang aking kautusan sa kalagitnaan ng aking mga alagan. Ano ang tatak ng Diyos? Ang tatak ng Diyos ito po'y Kanyang kautusan. No? Ano ang tatak ng Diyos? Kautusan. Ang ano ang tatak ng hayop? Yung kautusan ng Diyos na binagon niya. Ito po yung tatak ng hayop. At yung pa, paano natin, kaya nga, bin up the testimony, seal the law among my disciple. Ano yung silyo ng Diyos? Ang silyo ng Diyos ay ang kanyang kautusan. na ating, ano ba itong silyo? Ang silyo ay yung dried seal. Ito po yung ginagamit mga sa ano. Pag, ang ito po yung paglagay ng silyo, dried seal sa mga dokumento. May kinalaman po ito sa mga dokumento. Ano pong kahalaga itong selyo? Kapag mayroong dokumento, kapag wala po yung selyo, ay walang bisa po yan. At hindi po yon tatanggapin na authentic na document kung walang dried seal. No, ano bang napapaloob sa mga selyo, no? Ang ang selyo ng Diyos, ito po yung ano, pinaka-heart ng kanyang kautusan. Napapansin ba ninyo ang ikaapat na utos ng Diyos na sa kalagitnaan? Ito po yung nangangahulugan na ito po yung pinakapuso ng kanyang kautosan. Ang silyo ng Diyos, naglalaman po ito. Ang silyo, naglalaman po yun ng tatlong bagay. Yung kanyang pangalan, yung kanyang title, at saka teritory. Pagsilyo pag, pag, ng presidente, pangalan ng presidente, ang kanyang title, president. Then, for example, si Barack Obama. Ang kanyang name, Barack Obama. Ang kanyang title, President of the United President. At ano naman yung kanyang teritory? United States of America. Kapag ay, yun yung napapaloob sa silyo. No, ka, katulad ng ating presidente si Binoy, no, Binigno Aquino Jr., kanya, ang title niya President of the Republic of, of the Philippines, uh, Republic President and then yung title territory niya Republic of the Philippines. Iyon yung mga napapaloob sa silyo. Tatlong bagay lang 'yan. No, mapapansin ninyo, babalikan natin yung sampung utos ng Panginoon. Mababasa ba natin sa sampung utos ng Diyos na ang sabat ay silyo ng Diyos? Mababasa po natin. Nang sabi ng Diyos, alalahanin mo ang araw ng sabat at ingatan itong banal. Anim na araw, gagawa ka, gagawin ang lahat na gawain. No? Dito sa verse 11, dito po natin makikita ang silyo ng Diyos. Sa versikulo 11, atin po ditong makikita, For in six days the Lord made the heaven and the earth, and the sea, and all that in them is, and rested the seventh day. Therefore, the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Now, saan po dito napapaloob ang silyo ng Panginoon? Kailangan natin ang tatlong bagay, yung name, title, at saka territory. Saan pa natin dito sa nababasa mong talata, Brother John, na ang name o pangalan? Ang pangalan po dito ng Panginoon, the Lord. Pwede ba natin gagamitin na ang Lord ay pangalan niya? Pwede po, no? Kaya nga, isa sa kanyang pangalan, yung Lord. mababasa sa 4 in 6, this, the Lord. Ano naman ang kanyang title? Ang title niya, Creator, He made, at ano yung kanyang territory? Heaven and the Earth, the sea, and all that is in them. So, mapapansin natin, sa ano yung the Lord made the Heaven and the Earth, napapaloob na po yung kanyang title, ah, uh, name, title, at saka territory. Titingnan natin. Na mapapansin natin, yung the Lord, ito yung name, pangalan ng Diyos. At yung made, yun yung creator, yung ginawa niya ang langit at lupa, siya po'y creator, siya po'y manlalalang, no? He made the creator. Ano ang kanyang territory? Heaven and earth. Kaya nga, mapapatunayan natin sa sampung utos na ang sabat, ito po ang silyo ng Diyos. Now, ngayon, dito tayo kasunod. No, kaya nga, si Satan, kaya nga ito yung kadahilanan kung bakit sa lahat ng mga batas ng Diyos, bakit ang Sabado ang binabago niya papuntang linggo. Sapagkat ito po ang kadahilanan, si Satanas has attacked the Sabbath because it is the seal of God's law. Ito ang kadahilanan kung bakit pinalitan ang Sabado papuntang linggo sapagkat ito pala ang tatak ng Diyos. Ano yung tatak ng Diyos? Ang tatak ng Diyos ay ikapito no? The seal of the living God, the Sabbath, the seventh day Sabbath. Ito po the Lord thy God, creator of the heaven and earth. The Lord thy God, creator of the heaven and earth. Ito po yung name, title at saka territory. Kaya nga sa New Testament, mababasa natin, no? Saan ba nakalagay yung tatak ng Diyos? No, ang tatak ng Diyos nakalagay din yan sa ating noo at sa ating kamay. No? pero ating mababasahin itong Hebrew 8, otso versikulo 10, ito po yung nakasulat, I will put my laws in their mind and write them on their heart and I will be their God and they shall be my people. Saan ilalagay ng Panginoon ang kautosan niya? Sa kanilang pag-iisip, sa ating mga noo at sa ating mga puso. At at sino man yung mga tao na mayroong bata sa kanilang noo at sa kanilang puso, sila po'y bayan ng Diyos. Na no, ngayon titingnan natin, no, ang tatak ng hayop nasa kanilang noo din kasi at sa kanilang kamay. Na no, ngayon ating titingnan ngayon, saan ba nilagay ng Diyos ang tatak niya? Kapag bating babasahin ang Revelation, Revelation 7 verse 2, ito po yung nakasulat, And I saw another angel ascending from the east. No, ang kanyang lipad ascending, pataas galing sa east having the seal of the living God. Mayroon siyang silyo sa buhay na Diyos and he cried with a loud voice to, to the four angels to whom was given to heart the earth and the sea. na ito yung sigaw ng anghel na mayroon dalang tatak. Heart, hurt not the earth, neither the sea or the trees, till we have sealed the servant of God in their forehead. Sabi niya, wag ninyong pinsalain ang lupa, ang dagat, ang kahoy, hanggang maitatakan natin ang lingkod ng Diyos sa kanilang noo. Saan ba ang tatak sa mga lingkod ng Diyos? Ang tatak sa lingkod ng Diyos nasa kanilang noo. Saan ba ang nakalagay ang tatak ng hayop? Ang tatak ng hayop sa Revelation 13 nasa kanilang noo at sa kanilang kamay. Di ba mapapansin no? Nagkakontras, magkalab, magkalaban, magkakaiba ang tatak na pinanggalingan pero pariho ang kanilang tatak ang nilagyan sa kanilang noo at sa kanilang kamay. Ang sa Diyos, sa noo at sa puso. Pero ating titingnan ngayon, mayroon ba tayong mapapatunayan ba natin na ang tatak ng Diyos ilalagay din sa kamay at sa noo? Yung tatak ng Diyos ang ating pag-aralan. Yung ating pagbabasahin natin sa Deuteronomy, ito yung mga talata natin. Deuteronomy 6, versikulo 6, sabi niya dito, and these words which I command thee this day. No? Ibig sabihin, ang salitang u ito na inuutos ko sa araw na ito, magiging sa iyong puso. No? Mapapansin mo sa verse 8. And thou shalt and thou shalt bend them or assign a thy hand, thine hand and this shall be a frontlet between thine eyes. Mapapansin ninyo, saan ang Saan nakalagay ang tatak ng Diyos? Nasa kanilang ka, inilagay ang tatak sa kalagitnaan ng kanilang mata. Ano itong nasa kalagitnaan ng ating mata ay ito yung ating noo. At pinakatanda sa kanilang mga kamay. na mapapansin niyo sa kamay at sa noo ang tatak ng Diyos. Tatak ng Diyos ang ating pinag-aralan ngayon. Nababasa po natin 'yan sa so Deuteronomy size size at utso. Mababasa din natin sa Iksudo 13, versikulo 9. Ang batas ng Diyos, ito yon mababasa natin. And it shall be for a sign unto thee, upon thine hand, sa kamay, nakalagay, and for a memorial between thine eyes. No, magiging pinakaalaala sa kalagitnaan ng ating mata. At yung kalagitnaan ng mata, ito po yung ating noo. That the Lord's law may be in thine mouth. No, ano yung tatak ng Diyos? Ang batas ng Diyos magiging sa sa ating bibig. For with a strong hand hath the Lord brought thee out of Egypt. Eh mapapansin natin yung tatak ng Diyos na kasak kanilang noo at sa kanilang kamay. Ganon din ang tatak ng hayop na kanilang noo at sa kanilang kamay. So dalawang tatak na magkakaiba, no? Tatak ng Diyos, ang tatak ng Diyos ay kautusan niya at yung utos na tatak niya yung sabat. At ang tatak naman ng hayop yung kabaliktaran doon sa sabat, ito yung tatak ng hayop. Ang tatak kasi ng sa Diyos, ikapitong araw, ang hayop naman, unang araw. No? Yung Sunday. No? Mapapansin ninyo, ayan, dito, sa versikulo 13, ating babasahin ang versikulo 13. Naunawaan na natin yung tatak ng hayop, tatak ng Diyos at tatak ng hayop. Ating pag-aralan na naman ngayon itong versikulo 13. At siya'y gumagawa ng dakilang tanda na anupat makapagbababa ng kahit apoy mula sa langit hanggang sa lupa sa paningin ng mga tao. Anong hayop ang anong ginagawa ng pangalawang hayop? Ito yung Amerika? Ito yung Protestant Church ngayon? Ano bang simbahan ngayon na gumagawa ng maraming milagro? Walang iba kundi ang Protestant Church na nanggagaling sa Amerika. No napapansin niyo? Sino anong pinaka-relihiyon ngayon na nagpapagaling ng maraming mga sakit? at nagpapababa ng espiritu. Di ba mapapansin ninyo? Igaganyan lang nila ang kamay. Nakikita ninyo sa telebisyon sa panahon ng umaga si Binihin. Pag igaganyan yung kamay, ang mga tao ay matutumba at matatanggap ni sabihin nila, receive the spirit. Pag ganoon natutumba ang mga tao. Ang tinignan ko ang kanilang mga gawaan ng mga milagro sa mga iglesia ngayon. Si Jesus Christ na nagpapagumagawa ng milagro sa pagpagaling ng mga sakit. Si Jesus Christ, pag mayroong mga sakit, pinatayo. Niya ang may sakit, gumaling. Tumayo ka, bumangon ka. Kahit patay, pinabangon ni Jesus Christ. Pero ang mga religion ngayon, ang protestant religion ngayon, iba ang kanilang ginagawa. Pag mayroon mga may sakit magpapagaling, papatungan lang ng kamay, matutumba. Ito po ang isang larawan, ito po yung opposite miracles, no? ito po yung mga tanda na hindi yan nanggagaling sa Panginoon. Kabaliktaran ang pangyayari na hindi katulad sa ginagawa ng ating Panginoong Yesus. Ngayon pagbabasahin natin, siya'y gumagawa ng dakilang tanda na ano pat makapagbababa siya kahit apoy mula sa langit hanggang sa lupa sa paningin ng mga tao. Pwede niyang ipapakita sa mga tao yung apoy, nagsimbolo po yun sa Holy Spirit na bumababa. No? Kapangyarihan na galing sa Diyos. Pero sinong mga relihiyon ngayon na gumagawa ng maraming milagro ay ang Protestant Church ngayon. At ito yun, tinatawag ito sa bib sa ter, ano, ating pag-aaral, tinatawag po 'yun sa chapter 16 na Siya po tinatawag na the false prophet. nag po siya na naglilingkod sa Panginoon, pero siya po false prophet. Now, dito natin sa 14. At dahilan sa mga tanda and deceive them that will on the earth by the means of their miracles. Ano so, napapansin niyo yung word na miracles? which he had power to do in the sight of the beast, seeing to them that dwell on the earth, that they should make an image of the beast, which had the wound by the swords and did live. Na mapapansin ninyo, itong kapangyarihan ito na gumagawa ng mga tanda, mga milagro, dinadaya niya ang lahat na nananahan sa lupa sa pamamagitan ng kanyang milagro. No? which he had power to do in the sight of the beast. No? Sa paningin, gumagawa siya ng kapangyarihan sa paningin ng hayop. Kaya nga itong, itong papasi at yung protestantism ngayon, dati yun, lumabas yung protest, galing sa katoliko ang protestante, lumabas sa katoliko, nagprotesta, pero sa ngayon, hindi na, hindi na ganun ang kanilang kalagayan ngayon. Ang ang protestantismo ngayon at ang katoliko malapit na silang magka kalapit, no? Magkaugnayan na ngayon. Sapagkat sa propesiya ginawa ng protestante ang kanyang mga milagro sa paningin ng hayop. Seeing to them on the earth that this should make an image. No? At itong mga tao, sila ay nagsasalita sa hayop. Na siya ay kailangan magpatayo make an image of the beast. Kailangan magpatayo siya ng larawan. Ating pag-aralan ngayong gabi, o ating babasahin sa Tagalog, no? itong trisi at 14, siya ay gumagawa ng dakilang tanda na anupat makapagbababa siya ng kahit apoy mula sa langit hanggang sa lupa sa paningin ng mga tao. At nadadaya niya ang nananahan sa lupa dahil sa tanda na kanya sa pinagkaloob na ginawa sa paningin ng hayop na sinasabi naman ng nananahan sa lupa silang gumawa dapat silang gumawa ng isang larawan ng hayop na mayroong sugat ng tabak at nabuhay na buhay. Now, ngayon ating pag-aralan ngayong gabi no, sino ba itong kapangyarihan na gumagawa ng milagro saan ba ito nanggagaling itong milagro karamihan sa mga tao ngayon alam ninyo mara, maraming mga tao naghanap sila ng mga reliyon at isa sa mga batayan sa kanilang paghanap ng relihiyon, yung relihiyon na gumagawa ng milagro. Kasi pag mayroong relihiyon na gumagawa ng milagro, akala nila galing sa Diyos 'yan. Kaya nga ito yung ito yung ano, kaya nga maraming mga tao pumapasok sa relihiyon na 'yan dahil sa milagro at dito napapahamak ang marami. Na, paano kung patunayan na ang mga relihiyon na gumagawa ng milagro hindi galing sa Diyos? Saan ba natin 'yan mababasa? Brother John. Pag ating babasahin ang Apokalipsis 16, mula 12 hanggang 14, atin pong makikita dito yung mga palaka na lumalabas sa tatlong hayop. Ating babasahin ang 12. At and, and the six angels poured out his vial upon the great river Euphrates. And the water thereof was dried up, and the way to that the way of the kings of the east might be prepared. And I saw three unclean spirit like frogs. No? Saan ito nakita ni Juan itong mga karumaldumal na espiritu na katulad ng palaka? Saan ang gagaling itong karumaldumal na espiritu na katulad ng palaka? Saan sila lumabas? Lumabas sila out of the mouth of the dragon. Lumabas itong palaka. Ito yung ano, pangalawa, out of the mouth of the beast. Lumabas naman yung, yung ikalawang palaka. And out of the mouth of the false prophet. Ibig sabihin, nang binuhos yung anghel, yung ikatatlong mangkok doon sa suba ng Euphrates na iga, ipapaliwanag namin yan sa sunod nating talakayan, no? yung pag-iga ng Euphrates River, no? at lumabas itong tatlong palaka sa bibig ng dragon, sa bibig ng hayop, at sa bibig ng bulaang propeta. Saan sila pumupunta? For they are the spirit of devils, working miracles. Yung mga lumalabas sa bibig ng hayop, ito pala yung mga espiritu ng demonyo na gumagawa ng milagro. Kaya nga, pagtitingnan niyo ngayon yung kanilang pagpapagaling ng sakit, no? Ito po yung ito po yung kapangyarihan nila paano sila gumagawa ng milagro. Pero pagbabasahin niyo sa Biblia, sila po yung mga espiritu ng demonyo na gumagawa ng mga milagro. And which go forth unto the kings of the earth, unto the whole world to gather them to the battle of the of that great day of God Almighty at yung tinatawag po yan na the Armageddon War. Now, mating titingnan ngayon, even him, sa sulat ni Apostol Pablo, mayroon po siyang babala, yung mga gumagawa ng milagro, even him who's coming after the working of Satan with all power and sign and lying wonders. Kaya nga pagdating ng mga reliyon ngayon, hindi lahat ng reliyon, maraming mga tao na Uh, akala nila lahat ng relihiyon papunta yan sa langit. Sabi, mayroon nga akong kaibigan, sabi niya, Brother John, ay hindi naman problema, magkakaiba-iba tayo ng relihiyon ngayon. Kasi isa lang yan ang ating papupuntahan, papunta din yan sa Panginoon. Pero hindi lang niya alam, sa loob-looban ko, hindi lahat ng relihiyon ay papunta sa langit. Sapagkat maraming relihiyon sa kanyang pagdating ayon, no, according to the working of Satan, with the power and science and lying wonders. Mga milagro, pero dinadaya lang ang maraming mga tao. Paano natin patunayan na hindi lahat ng mga reliyon hindi maliligtas? O hindi lahat ng mga reliyon maliligtas? Mabasahin natin ang Mateo 21 hanggang 23. No? Ito, maunawaan natin na hindi lahat ng reliyon maliligtas. No, Saan, paano ko ito patunayan? No, not everyone that said to me, sabi ng Panginoon, Hindi ang lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. But He that doeth the will of my Father, which is in heaven, uh, many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in Thy name, and in Thy name have cast out devils, and in Thy name done many wonderful works? And then will I prophesy And to them, I never knew you depart from me, ye that work iniquity. At tagalugin natin ito mga kapatid para maintindihan natin. Sabi ng Panginoon, hindi ang lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, papasok sa aking kaharian. Kung di ang papasok doon, yung gumagawa lang ng kanyang kalooban na nasa langit. Ating pagkat, nilagyan ko ng kulay itong yelo na but he that doeth the will of my Father. Siya lang yung papasok sa langit. Hindi lahat ang tumatawag sa pangalan ng Panginoon papasok sa langit kung yung gumagawa lang ng kalooban. Ano ba itong kalooban ng Diyos? Kapag babasahin natin ang ang tala ng awit, maaklat ng mga awit, 40, versikulo 8. Ano ba itong kalooban ng Diyos? I delight to do thy will, O my God. Thy law is within my 'yong no? Yung will ng Panginoon, yung will of the Father, thy will, I delight to do thy will. Ano ba itong kalooban ng Diyos? Sabi ni David, kinalulugdan kong gagawin ang iyong kalooban. Ay yung the law is within my heart. Ang kalooban ng Diyos na ang utos ng Diyos ilagay natin dito sa ating puso at sa ating noo. Ito yung kalooban niya. Ang kautosan ng Diyos ating susundin. Kaya nga, hindi lahat na tumatawag sa Panginoon, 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 papasok sa langit kung di yon lang yung mga taong sumunod sa kanyang kautosan. Dito sa 22, maraming mga tao magsasabi sa akin sa araw na yon. Ito yung sasabihin, Have we not prophesied in thy name? Hindi ba kami nangangaral kung saan saan sa iyong pangalan? No? Hindi ba kami nagpapalabas ng mga demonyo? Hindi ba kami gumagawa ng milagro sa iyong pangalan? Pero ito yung kakalungkot, ito yung sasabihin ng Diyos sa 23. No? magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa. Hindi ko kayo nakikilala. No? Kayong gumagawa ng katampalasanan. No? Tinitingnan ko ngayon, ye that work iniquity. Yung mga tinataboy ng Panginoon na gumagawa ng iniquity, ano ba itong iniquity? Na tinitingnan ko sa original na Greek. No? Ang word na iniquity sa Greek ay anumea. No, ano ba itong anomia sa sa Greek? No? ay sabi dito, illegally, that is violation of law. So pag-ibig sabihin na magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa, no? kayong mga gumagawa ng katampalasanan, kasi ito pala yung, yung mga tao na mayroong relihiyon, but they are violating the law of God. No? Kay every religion that violate the law of God, they are the doers of iniquity. No, mababasa natin yan. Kaya nga, ito yung sa kapag babasahin natin sa Modern King James Version, ito yung tamang translation ng kanyang pagkasulat. And then I will say to them, I never know you, depart from me, whose working lawlessness. Kasi yung itataboy ng ating Panginoong Yesus, yung mga religion na hindi sumunod sa kautusan. No, ngayon ating, ating sa ano, ano ba kahalaga itong utos ng Panginoon? Ito yung sulat ni ni Propeta Isaiah to the law and to the testimony. If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Sa pagtuturo, dalawa lang ang ating titingnan. Kung ang nagtuturo, mayroon silang utos na tinuturo at mayroong patutuo. Kung wala niyan, isa lang ang kadahilanan na hindi nila tinuturo yan sa mga tao sapagkat walang umaga sa kanila. Ang mga reliyon na hindi nagtuturo sa kautosan, madilim at walang umaga sa kanila. At isa sa mga turo ng Protestant religion ngayon, hindi na kailangang susundin ang utos ng Diyos. Sa pananampalataya na lang. No? Ano ang araw ng pagsamba ng Protestant religion ngayon? Sunday. Ito yung ang Sunday ito yung marka ng hayop. Ang Sabbath ito po yung marka ng Diyos. At ano po ang tinatanggap? Ano po ang ano tinatanggap ng Protestant ngayon kung ano ang binabago ng Katoliko, tanggap nila. Ano ang doktrina ng Katoliko tanggap nila? Ang ang turo ng Katoliko sa immortality of the soul, ganun din ang kanilang turo tinatanggap din nila ang turo ng Katoliko ng immortality of the soul na hin, uh, hindi po yan origin galing sa Biblia. Now, dito tayo sa pang sa 14, no? Apat na talata na lang. At nadadaya niya ang nananahan sa lupa dahil sa tanda na sa kanya pinagkaloob na mag-sa na magawa sa paningin ng hayop at sinasabi ng nananahan sa lupa, dapat silang gumawa ng isang larawan ng hayop na mayroong sugat ng tabak at na buhay. Sisigaw. Sino yung sisigaw? Yung mga tao. At anong sabihin nila? Dapat silang gagawa ng larawan ng hayop. Anong ibig sabihin ito na dapat silang gagawa ng larawan ng hayop? Ang Amerika magsasalita po ito ng katulad ng leon sapagkat i-impose nila sa kanilang batas ang isang persecuting church sa bandang huli. Kaya nga papapansinin ninyo, itong Amerika, sa katapusan, magsasalita ito siya katulad ng Dragon. Bakit? Ang Kongreso ng Amerika, magpasa po sila ng batas. No? Magpasa po ang batas ng kongres na i-unite ang lahat ng religion sa buong sanlibutan at gagawin nilang opisyal ang araw ng linggo na magiging pinakaaraw ng pagsamba. No? Ano po itong larawan ng hayop na dapat silang gumawa ng isang larawan ng hayop? No, pagbabasahin ninyo, hindi ito bago sa kasaysayan ngayon sapagkat ang karanasang ito mayroon na yan sa Old Testament. Mababasa po natin yan sa Daniel 3. Nang si nagpatayo ng larawan. Na larawang ginto larawan ang ipapatayo nila hayop larawan ng hayop ng sa New Testament yung sa 13 ang larawan ng hayop katulad ito sa ipapatayo sa larawan ng hayop sa panahon ni Nabucodonosor nang si Nabucodonosor nagpatayo ng larawan no malaking larawan at ang dimension nito 666 na no, pagtitingnan niyo pag sabi ni nang natapos na itong larawan na ito diniklara sa Babylonian Empire na sino mang mga tao pinapatawag ni, w, ni, ni Nabakudonesar ang lahat ng mga tao pinapaharap niya ngayon sa larawan at sa likod ng larawan na nandoon ang mga trumpeter sa oras na marinig ninyo ang trumpeta ay lahat yuyuko sa larawan pero habang pinatunog nila ang trumpeta mayroon po tatlo doong katao na hindi dumapa sa larawan at ito po yung mga Hebrew Nakasama ni Daniel, si Sadrak, si Mesak at sa si Abednego. Sabi ang tatlo, sabi niya, iligtas man kami o hindi ng aming Diyos, dapat mong malaman, mahar na hari, na hindi kami sasamba sa iyong larawan. Ano bang ibig sabihin itong larawan? Ito po'y batas na iniimpus sa, sa kanilang imperyo, batas na pinapasunod na sino mang hindi sumunod sa batas na ito, papatayin. At ito pong batas na gagawin na dapat silang gagawa ng larawan. Ang larawan po dito ng hayop na tinutukoy, yung hayop na nasugatan at nabuhay, ito po yung batas na ang Sunday gagawing pinakaaraw ng pagsamba. Na? Kaya nga ito po yung isang batas. Ito, katulad nitong nangyayari sa Old Testament. Nang gumawa si Narbukodonosor ng larawan, ito po'y isang batas na ipasamba niya yung larawan. Ibig sabihin, ito po'y nangangahulugan na mayroong pong batas na dapat nilang susundin. At sino mang hindi sumunod sa batas na ito ay papatayin. Anong ginawa ni Nabakudunesar sa tatlong Hebreyong ito? Pinapaharap sa kanyang harapan at ano ang kanyang hatol? Susunugin sila sa horno. Pero nang tinapon sila ni sa pinatapon ng kanyang kasundaluhan sa hornong apoy, nang nakita ni Nebuchadnezzar, tatlo silang tinapon, ay nagiging apat sila. At nakita ni Nebuchadnezzar, nakita niyang kagaya ng anak ng tao at si Jesus Christ kasama doon sa kalagitnaan. Sapagkat siya po niligtas. Bakit ang tatlong Hebrew hindi sila sum sumamba sa larawan? Sapagkat yan po ay labag sa kautusan ng Diyos. At sa kahuling kapanahunan ito po ang mangyayari sa ating hinaharap ngayon darating ang ang panahon na ang Amerika na katulad ng tupa, magsasalita po siya kagaya ng dragon, sapagkat siya po ang magmula sa kanyang kapangyarihan, ang Kongreso ng Amerika magpasa po ng batas na dapat, siyang, dapat silang gagawa ng larawan ng unang hayop. Ang larawan ng unang hayop ito po ay araw ng linggo na kanyang ipapasunod sa buong sandibutan. Gagawing isang religion, kaya nga magkakaroon ng New World Order. Tandaan ninyo yan. Darating po sa ating kapanahonan itong tinatawag na New World Order. Magkakaroon ng isang pananampalataya sa buong sandibutan na hindi na magkabahagi ang mga reliyon sa buong sandibutan. Gagawin na lang isa ang araw ng pananambahan, araw ng linggo. At ito yung binabanggit dito sa Revelation 13, versikulo 15. Ating babasahin ang versikulo 15. At siya'y makapagbigay ng hininga sa larawan. No? Ibig sabihin, yung pinapasang batas ng kongreso ay ano? Ay pipirmahan po niya, ng, uh, apruban po niya ng presidente ng Amerika. No? Uh, ang, ang batas na ipapasa ng kongreso ay uh, apruban ng Amerika. ng no? Presidente ang executive power. At bibigyan niya ng hininga ang larawan ng hayop. Bakit bibigyan ng hininga? Alam, ano bang ibig sabihin ng bibigyan ng hininga? Alam niyo nang ginawa ng Diyos si Adan doon sa Garden of Eden, alabok lang yun si Adan. Pero nang, nang binigay yung hininga ng Diyos, nagkakaroon siya ng buhay. Ano bang nagkakaroon ng buhay? Yung kapangyarihan ng papase si eh, magkakaroon ang buhay, ang kapangyarihan ng ang katolikong reliyon, magkakaroon siya ng ano na, take over na siya sa kanyang kapangyarihan. No? Mabubuhay na na dati nasugatan siya ay dito na makumpleto na ma-recover na yung kanyang kapangyarihan. Ibig sabihin, itik take over na niya ang kanyang power. At dito, upang ang larawan ng hayop makapangungusap, makapangusap at maipapatay naman niya ang lahat na hindi sumamba sa larawan ng ayop. Napapansin ba ninyo? Anong ibig sabihin dito ng talata? Kapag mayroong batas, kapag mayroong hindi sumunod sa batas na ito, ay ito yung kasunod, magkakaroon ng dit decree. Sino mang hindi sumana, sumunod sa batas na ito, maipapapatay naman niya ang hindi sumamba sa larawan ng ayop. Ano yung larawan? Ito po'y batas. Ano yung batas? Ang batas niya yung marka ng hayop. Kaya nga, yung marka ng hayop, ito po ilalagay sa noo sapagkat itatanggap, ipapatanggap po yan ng kapangyarihang ito worldwide. Kaya nga, magkakaroon ang Amerika ng Declaration of National Sandilo at ito po hindi magtatagal, kukopyahin ito ng mga bans, ibang mga bansa, magkakaroon po ng Universal Sandilo. Pero ang mga, yung mga kapanahonan niya yan, hindi na magtatagal sapagkat darating na ang Panginoon. no dito, kaya nga, ang ano bang ibig sabihin yan, oh, ito po yung tunay na katotohanan, ito po yung interpretasyon mga kapatid. Kapag gagawa na ang batas ng Amerika, titik over na ang Papa sa kanyang kapangyarihan, ibibigay na ng Amerika ang full power, support doon sa Pope at ang Pope na ang mga ngasiwa sa, pag, sa pangunguna, sa persecution. At yung, ano, kaya nga dito, na, na pagbabasahin natin, ang ating tunay na kalagayan sa ating hinarap. We are facing the end time persecution. At ito po yung binabanggit ng Panginoon sa Matthew 24. Sino po ang mangunguna sa persecution? Ang Amerika gagawa ng batas. Pero ang batas na ito, bibigyan niya ng kapangyarihan ng larawan ng hayop ay maipapatayo niya ang larawan ng hayop. Ito yung Sunday worship. Ah oh, dito tayo kasunod mga kapatid, no. Dito sa 16 at sa 17, dito medyo mabigat ito. Eh dito 'yung dalawang talata na lang ang ating pag aralan matatapos na tayo, no? At ang lahat ng mga maliliit at pagkasunod pagkasunod sa declaration ng Sandilo, no, ang lahat maliliit at malalaki, mayayaman at mga dukha, mga laya at mga alipin pinagbigyan ng isang tanda sa kanilang kamay at sa noo. Saan yung tanda? Sa kamay at sa noo. At nang huwag makapagbili o makapagbili ang sinuman kung di siyang mayroong tanda sa makatuwid bayay, bagay sa pangalan ng hayop ng kanyang bilang at ng kanyang pangalan. oo ang makapagbili at makapamimili ma ay, ay yung mayroon lang tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay. At ito yung tatak ng hayop. Anong batas ito? Yung sandilo na idiniklala ng Amerika. No, ito yung kasunod. What is the mark of the beast? Ano ba yung marka ng hayop na ilagay sa ating noo at sa ating kamay? Ito po yung ano, ano nila? Inaamin ng katoliko na relihiyon. Sunday is the mark of our authority. At ang Amerika, darating ang Amerika na siya po ang magdeklara sa batas nito upang ipapasunod niya sa lahat ng mga bansa sa buong sanlibutan. Pero sino mang mga tao natatanggap sa araw na ito ay matanggap niya ang marka ng hayop at lahat na tatanggap dito walang kaligtasan. Mga kaibigan, ang labanan ngayon ay sa kasalukuyan majority na ngayon ang sande. Hindi po ito mahirap ipapasunod. Maliit lang ang grupo na sumusunod sa batas ng Diyos. Pero tandaan ninyo, gaano man kaliit ang grupo na sumusunod sa batas ng Diyos, mayroon silang kasiguruhan kasi sa maliit na grupo na yon nang doon po ang ating Panginoon. Sabi ni ito pa yung pag-aamin ng mga Katoliko. Of course, the Catholic Church claim that the change was her act and the act is a mark of his of her ecclesiastical power and authority in religious matter. Inaamin niya, inaamin nila na ang Katoliko sila yung nag-claim sa pagbabago. At yung kanilang gawa sa pagbabago, ito yung kanilang marka ng kanilang power and authority. Na, napapansin ninyo? At ito yung mangyayari sa hinal. And the act of a mark is act is a mark of her ecclesiastical power and authority. Dito tayo sa 18. Dito, may karunungan. Kailangan ang karunungan. Ang may pangunawa ay bilangin ang bilang ng hayop. Ano ang bilang ng hayop? Ang kanyang bilang ay anim na at anim na anim ang kanyang bilang ay 666. Pag-aralan natin ngayong gabi, ano ba itong numero na 666? Ito yung sa ano ni ni Pope Leo the 13. Na, na, ano natin yung sulat ni Leo the 13 kanina? No? Siya ang ang papa, ang kahalili ng Diyos na makapangyarihan dito sa lupa. Ito yung kanyang ang ang papa na ito mayroon itong ang kanya sombrero na tatlong compartment. Ang uh, tatlo kasi yung compartment yung ang uh, corona ng Santo Papa, ang ibig sabihin ng tatlong magkapatong na corona, Diyos sa langit, sa lupa at sa ilalim ng lupa at sa kalagitnaan nakasulat ang ang nakasulat Bic Baika Bicarius Pilidi. Ano bang ibig sabihin nitong Bicarius Pilidi? Kasi sa, sa Biblia mayroong riddle dito, kailangan ang karunungan bilangin ang kanyang numero sapagkat ito yung numero ng tao. Ang kanyang numero ay 666. O, ating pag-aralan ito, saan ba ito nakasulat? No? The official language of the Roman of the Church of Rome, ito yung kanilang official language. Ano bang official language sa simbahan na ito ay sa salitang Latin. Ito po yung tala sa isang utor. The Church of Rome is in Latin. Traditionally, traditional church And the Latin language is the official language of the church. Her ceremonies and liturgies are in Latin. And the most significant title of the Pope is in Latin. Ano ba yung title niya? Vicarius Pilide. For it describes his claim. It declares his office in the Church of Rome. Ito yung kanyang claim. Ano ba itong Vicarius Pilide? Sabagat ito po yung kanyang declaration sa kanyang opis sa church na sa Roma. Now, ating titingnan dito, the Latin language uses the, la the letters of the alphabet to spell words and also numerical values. The letters are used as numbers and the numerical value for the sum of the letters in the title of Vicarious Pilidae is 666. Anyone who is familiar with the numerical values of the Latin letters can be easily resolve the letters of this title into the number 666. Pag-pagsumahin natin total yung kaniyang ano yung words na vicarius pili de pag, pag ano yung vicarius pag titingnan niyo yung total niya uh, pag gagamitan natin yung numerical value pag bibilangin natin yung numerical numer numerical value ng roman number ay ang bicarius mayroon po siyang total na 112 ang phile mayroon po siyang total na 53 at ang d mayroon po siyang 501 at kapag iaad add natin itong tatlong magkakaibang salita ang kahulugan po niya ay ang total po niya ay 666 ano po ba ang kahulugan ano po ba sa english ang bicarius Philide ang ibig po niyang sabihin, by car of the Son of God here on earth. Siya po ang kahalili ng anak ng Diyos sa lupang ito. At mayroon po bang kahalili ang anak ng Diyos sa lupang ito? Kaya nga sila po ay nagpatawag na Papa sa Roma. Sapagkat sila po ay tinuturing nila ang kanilang sarili na sila po ay Diyos dito sa lupa. Kaya nga the letter described in the pop meter the letter described in the pop's meter are this vicarius pilide which is in the latin for the vicar of the son of god catholics holds that the church which is the visible society must have the visible head at ito yung visible head nila yung pope of rome ngayong gabi ating natatapos ang ating pag-aaral sa ating talakayan patungkol sa tatak ng mark tatak ng hayop ang kanyang larawan at ang kanyang numero na 666. Ating natatalakay ito yung mahabang talakayan. Sa nagpapasalamat kami sa inyo ngayong gabi na bagamat mahaba ang ating talakayan inyo itong tinapos. Sapagkat hindi na kami nagkukulang sa aming pagbibigay sa inyo ng babala. Ang kapangyarihang ito, nasugatan ito. Pero sa kapanahuna natin ngayon, gumaling na ang kanyang sugat. Ngunit ang ating hinihintay ngayon, ang Amerika, ang Kongreso ng Amerika, magpasa ng isang batas na ipapasunod na sambahin muli ang tatak ng hayop. Ano po ang tatak ng hayop? Ito po'y araw ng linggo na ginagawa na ngayon sa kasalukuyan ng maraming relihiyon. Mga ka kaibigan, dalawa lang ang ating pagpipilian. Wala po tayong neutral ground. Kung sino ang ating sinasamba? Kung sino ang tatak na nasa ating noo? Ang atin kayang noon nakasulat kaya dito ang tatak ng Diyos o ang tatak ng hayop. Hindi po dito ang isyo mga kaibigan kung anong relihiyon tayo. Nang Na relihiyon po natin ang magdadala sa langit. Sa dal sa maraming relihiyon ngayon, ang Christian religion sa buong mundo. Dalawa lang ang araw ng pagsamba. Ang isang Kristiyanong relihiyon araw ng Sabado. Ang isa linggo. Pero sa dalawang Kristiyanong nito, ang isang grupo dito napapaloob po dito ang tatak ng Diyos at ang isang grupo tatak ng hayop. Kaibigan, saan ang iyong pipiliin ngayong gabi? At ngayong gabi, naunawaan mo kung saan ang tatak ng Diyos at saan ang tatak ng hayop. At alam ko na naunawaan mo, simple lang ang ating pagpapaliwanag ngayon. At ngayong gabi, kung ikaw nagnanais na magiging handa sa pagdating ng ating Panginoon, at kung magpasya ka, natagkapin mo ngayon ang tatak ng Diyos sa halip na tatak ng hayo, pwede mo itong gagawing pasya ng iyong buhay ngayong gabi. At kung ito ang iyong pasya na iskitang kitang ipanalangin, kaibigan, tayo po yuyuko sa isang panalangin. Aming dakilang Diyos, kami po'y nagpapasalamat ama sa inyong gabay at patnubay na bagamat sa kalagitnaan ng gabi, ginagawa namin ang talakayang ito. Kami nagpapasalamat na natapos ito namin na uh, inyong sinamahan ng aming pag-aaral. Mayroon po kaming tagapanood, Panginoon, sa araw na ito. Kilala po ninyo kung sino sila at paano nila hinahanap ang inyong katotohanan. Mari Panginoon, na hindi pa lubos na kanilang naunawaan, ngunit gabayan ninyo, Panginoon, na pagdating, na, uh, pagdating ng araw na ang Amerika magdeklara na ang linggo ang gagawin nilang pinakaaraw ng pagsamba sa lahat ng relihiyon sa buong mundo. Sana maalala ng aming mga kaibigan na amin na itong binabanggit sa aming pangangaral bago pa nangyayari. Hindi po ito namin binabanggit dahil sa aming sarili, kundi dahil po ito sa propesya ng Biblia na inyong binibigay sa amin, na dapat naming ibibigay sa sanlibutan upang ang lahat na makapanood sa video naming ito kanilang maunawaan ang tatak ng hayop. Maraming salamat, Ama, sa inyong pakikinig sa aming dalangin. Nawa ito'y magbubunga ng maraming kaluluwa na kung darating ang tatak ng hayop na magiging tatak itatak sa lahat ng mga tao sa lupa, maalala nila na mayroong isang mga ngaral na nagsasabi ng katotohanan at kanila pong mahadlangan ng pagtanggap sa tatak ng hayop. Maraming salamat, Ama, sa pagdinig ninyo sa aming dalangin. At aming hinihiling na sana sa mga taong ibinibigay mo sa amin na makikinig dito. Hindi mo sila iwawala. Na amin silang makikita sa huling araw. Ito po ay aming hiniling sa pangalan ng aming Panginoong isos. Amen. Ah, alas 12.